and tripo mao ni nasa. Okay? So kasabot guys. Hello. Ayo. So na din ay difference miss na miss kay again ha kinsa gani ang form can be observed sa asa gani humans kani. How about sa arthropod vector asa man? Epimastigote. They na pa ni difference because your promastigotes pwede rin na siya nimo may be seen only if a blood sample is collected immediately after transmission like nag-blood meal ang vector sa human and then diretso dig test because you cannot really see the promastigote if dili siya immediate collection like napaakan ka sa kung ano vector dapat after ka napaakan take din kag sample so para makakita ka so that we can for us to once man observe the presence of the promastigotes. And then miss ang asa di where can we find the kuan man the amastigote kani amastigote asa di na makita ang amastigote miss? So makita nimo siya since naamantay involvement sa muscle tissues primarily seen na ni siya sa muscle tissues na apod sa mga sa man CNS specifically sa macrophages sa CNS because adto man sila sa CNS mo multiply pod, di ba? Pero ang mo reproduce sa si tripomastigote, okay? Copy guys. So balikon na ko ha. Ang sa ganitong four morphologic forms of clinical significance, APAT, di ba? Amastigote, promastigote, epimastigote, and your tripomastigote. So, miss, asa day primarily seen ang amastigote miss sa muscle tissues na siya and then sa CNS adto sa mga within sulod sa mga macrophages sa asa man within the CNS because that's the place in which they will multiply. But your promastigote, the difference kay you can only observe, you can only see these forms, these morphologic forms if the blood sample was collected immediately after transmission. Like nag-blood meal ang vector, kasi itong mga vectors na to, di man sila pareha, di ba? Basta hemoflagellates, gani, we only have leishmania, genesis, and trypanosoma. Diba? And then, pag leishmania, sandfly. Pag trypanosoma, tinagyud na chichi fly. Diba? Pwede nga tsetse fly, pwede chichi fly, pareha na pagkabasa. Depende kung American English or Merriam or British. So, basta kabaw ang spelling. Okay, ang uban, tsetse fly, pwede set. Okay, what form gani is primarily seen sa arthropod nga vector? Na nakalimot na ay. Arthropod, di ba? Pero pag peripheral blood sa humans, ay kalimutan na kay pang board exam question ginawang i-point out dira. Gidiretso ko na siya. Okay, so balik ta sa kay gidiretso man jud niya. Copy pa no? Okay pa? Okay pa man. Okay pa, miss. So kani located sa blood and tissue that move by means of flagella. Pareha gyapon sa flagellates pero lang predominantly seen asa man sila located sa blood ug sa tissue, di ba guys? Kagaya sa punto ani. Ayo. Balikon lang ha sa mga wala pa naka-join earlier. So, take note ha that ay located sa blood and tissue. And then, masa gani miss, duharag yun na ka, genera guys, leishmania and trypanosoma. Kani, four morphologic forms. We're done with this naman no, your APET no? And then, kani siya guys. Transmission niya kay via the bite of an, kani, pariharag yun eh. Transmission is possible through the bite of an arthropod vector kung naa siya blood meal. Kanagong mukhaon mamaak mo ra lamok pero lang dili lamok, di ba? Sandflies. May ginawala sa Philippines naaoy sa kuan. Pero dili grabe. And then naata diri. Unsa day difference miss between the two genera miss? Well, Recording in progress. Guys, leishmania it is unsa man the mastigote and for trypanosoma ang trypomastigote. So sayon ra kay na remember ninyo guys para miss ang diagnostic forms LAT. Diba? Sa ha kay ang work akong pen. Man yung kuan na isa.
So pag unsay lat miss, di ba pag leishmania ang diagnostic form amastigote, and then pag trypanosoma ang diagnostic form kay trypomastigote, di ba? Pero ang remember gyud ninyo ana kay ang trypanosoma cruzi, in which you can also observe mastigotes. So si cruzi ra gyud because sa imuhang African nga mga trypanosomiasis, sa imuhang rhodesiense and gambiense, ang imo dyong makit-an kay ang trypanosomes mao nang lat. Kabantay sa mnemonic guys. Diagnostic forms niya, like for example, leishmania, unsa may diagnostic form, mastigote. Pag trypanosoma, ang diagnostic form, unsa man, trypomastigote. Kasabot sa ani nga mnemonic guys, understand? Ayo, Yes, miss. diba? So, Understand lang. lat lang dyan siya, lat, para di mo kalimot. Basta ka, imo rin i-remember, ang simang regulan ng trypanosoma kay si cruising, ano man, American man na siya, ang duha kay African, diba? So, mo ganing si Carlos, diba? Chagas disease. Later, matong matouch na siya. And then Richard ko ni be, amastigotes, amastigote, diba social mo nila, amastigote. So naa siya, ang sa ganing is basal body structure called a blepharoplast. Pero ayaw kayo nang dili kayo. Ang important ani that you know that the amastigotes are, sa gani ang shape, roundish or oval, diba? And it lacks the external flagellum. Mao na good best ninyong i-remember. Bahala na nang di mo kaila to. And you also have your kinetoplast, an umbrella term often used to refer for your blepharoplast and your parabasal body kani. Maura ni remember gyud ani ninyo guys. Kinetoplast then parabasal blepharoplast kay kinetoplast. Pero ang usually ang i-ask sa board exam, like this is the only stage morphologic form in which it lacks or it doesn't have the external flagellum, and it doesn't even have the undulating membrane. That's your amastigote. Sabot guys? Okay naman sa yun pa manong. Ayo. So next nato sa promastigote, review lang, balik-balik yun pag promastigote na gani, this one is elongated, di ba? Tanawa. Taas na siya. Elongated, and it is unsa gani motile. Nganong motile man miss, na naman siya flagellum. Miss dili flagella ha, kay usara man iyahang ikog-ikog iyang flagellum, only one. And this is the stage in which the flagellum starts to show. So diri na ta makakita nga ana na the flagellum ika promastigote na stage. Okay? And then na siya ay single nucleus, ay na lang na, basta ang important na nakabaw mo na na flagellum. Okay, balik ha. And then followed by your epimastigotes. So pag epimastigotes guys, unsa ganito, asa na makitaan, arthropod vector, 'di ba? Miss, asa gang amastigote makitaan, miss? Amastigotes? Tissue muscles, di ba? Muscle tissues sa CNS and sa mga macrophages. Miss, kinsa ganito ang mo reproduce ani nila nga form ang trypomastigote ang last. Mo po ng form, it's also the form that can be seen in the peripheral blood of humans, sa patients. Pero going back, pag arthropod, pero pag trypomastigote, unsa man, peripheral blood. And then guys, ayaw jud kalimot, pag 1/2 pa sa length sa iyang entire body length ang undulating membrane, epi pa na, but complete na, that's already your, unsa man, guys, your trypomastigote. And also, don't forget, ang pinaka-important ani, makakita gyud mong picture sa trypomastigote. It says here that it usually assumes the shapes of letters C, S, or U ang kaniba. So may kasabot na ay, C, murag S no, murag C. Tanawa God. Guys. No. Uy, tubag sad mga bayot. Ayo. Yes. Diba naan na siya Speaker, miss. O sa iyang letter C, kayo na ang usad kay mo ana ra gani mo na yun na siya. So kakita gyud maging ani sa inyong mga exam, di ba? Mo na ang gimin di ay ang trypomastigote because it's only that unsa man form that can assume the C, S, and U shapes. So mo ni board exam question ni guys kani. C, S, or U nga shape. Okay, kagets ana. Sayon pa man no. More to important na part ana niya. So C, S, and U ang trypomastigotes. Kaya kung dito kabawaan na mamatay gyud ta ikakita sa board exam niya, maana kahala unsa kaya ni nga form ang pwede C, U, or S? Nya magtingka basing tanan di way trypomastigote gyud na siya guys. Okay? Clear? Hello? Yes, clear.
Wala usara dyan mo tubag Yes. no. See, dara ay. Ayun, nagka-worry unsa pa na siya. Try pong mastigot, radyo nang mag-CS o giyo. Maura yun na siya. See, di ba, dara akong gayon ay central nervous system within macrophages. Di makita ang imuhang. Kinsa ganay na, miss? Ay, Mastigo. di ba? Dara imong trypomastigos reproduce and are visible in the peripheral blood. So, mao na diha. Sila diha makitaan sa peripheral blood sa humans, dili sa imong vector, gatong sandflies o chichi flies. And then, the promastigote stage may be seen only kaniya. Ang promastigote mo to kung giingon nimo nga immediately after transmission, nagipaak sa, ano man, vector. So, that's the time, diretso jud ka mag-test. Pero kalisod man na, sure di kang napaakan ng patient, dili man, di ba? So, can we answer this one with this is the only hemoflagellate morphologic form that does not have an external flagellum? Mastigo. Okay, natin yung mga flagellum sila, na yung mga ikog-ikog. Yes. Isa man to na undulating membrane. Duha. Trypomastigo. O, Mastigo. yes, epimastigote, diba? So, ang last two, ang naay undulating membrane. Kung complete na ang undulating membrane, Trypomastigo. try na siya, diba? Kisa gani ang reproduce, see? Diba, trypomastigote. Diba? Shock. Guys, tubag sa guys, hindi mo tubag guys, di ko sure kung nakasabot ba ni or unsa, diba? And then, miss, daghan ni siya og specimens of choice. My God. So, number 1 is, pwede jud ka ma-use og blood, commonly, pwede sa lymph nodes. So, mag-aspiration biopsy niha, dili ka mo dito tusok, ana, ang patho. Napo kay ulcer aspirations, tanawa tissue biopsies na tanan, bone marrow, and, di ba, severe, this is one is somehow invasive, ang bone marrow and your CSF fluid collections. So, daghan kaayo pwede. Like, simple ra kay na leishmaniasis or na trypanosomiasis. Pero guys, these organisms are somehow can cause deadly consequences. So, muna yung nakabati nila. Okay, so, next. Kasi naman sa pizza. Tara. Guys, how about this one? Hemoflagellates are typically seen sa stool. Makita na to sa stool. Awag ganina, awang samples of choice niya. Diba? Na ay stool diri, blood, lymph, wala, diba? Wala. Then tissue na siya. So, ang answer ani kay false. So, ang best na sample is your, unsa man, real Blood. blood. Yes, very good ka na mo answer. Ganahan ko ana. And the symptoms associated with your hemoflagellate infections range from kani. Pwede ra jud kang naay butoy, di ba? Small red papule. Pwede ra jud ka ng katol nga mo napaakan og lamok mura ra ging ana to tanaw gud asa ang ending guys, death. Di ba? So imong gi-scratch ang area na kay secondary bacterial infections, febrile ka, gilantan ka, mag-diarrhea, and then grabe ang glomerulonephritis ani sa kidneys. And then, di ba, acute kidney infection or chronic kidney infection, kaya ang uban 10 years man na siya. And then, aside from that, pag na sa CNS, di ba, there's mental retardation and followed by comatose and death. So, pwede good ka na siya from minor to simple things to highly exaggerated things. Di ba, simple ra kay diri no, napaakan ra ka. And then suddenly, mamatay data ng paakana na siya. So, maragi kay nice, magsuri-suri sa mga Brazil, sa mga Mexico, sa Peru, sa Ecuador, di ba? Kaya naapoday na dito. O sa Africa, sa gani, Gambia. Di ba? So, kanya guys, the symptoms, can we answer quick quiz 5-3 ba? The symptoms, kainit ba ya guys, no? The symptoms of hemoflagellate infections range from minor to, unsa man, comatose state and death. Is that true or false? True. Tinuod siya, di ba? So, abigay na ko sa una, napaakan ka, okay na no, deadly di ay ang, unsa man, hemoflagellates. And also, there are a number of hemoflagellate species known to cause human infections, di ba? And ang tawagan na nila kay complex na guys, kay kuyog sila ba, and common in a particular area, dili areas. So, balik lang kami. So, let's have the historical perspective of leishmaniasis. So, kani siya, used to describe diseases caused by hemoflagellate genus Leishmania. Leishmania ginasiya. And then, sa pagani miss,
asa din na commonly miss dito na jud nag-start sa Ecuador, di ba? Ecuador and Peru. So kana moging lain-lain siya og names depende sa lugar. Na kay Baghdad boil sa Iraq, di ba? Baysore, Chiclero, sa Mani, sa Mexico, Mexicana. And atong itagsa-tagsa kay naatay unsa gani table sa ubos. Dara ay. So pag nag-differ ni sila guys, memorize so ni. Yes, kung pwede kay para board exam ready na jud mo ana kay mao jud ni ang common kay nga questions like Baghdad boil, mangutana-ngutana day na sila para asa na siya. And miss, the diseases can be categorized. We can categorize them as cutaneous leishmaniasis, meaning ang skin lang ang affected, mao ni cutaneous ang skin lang, or pwede sad ka na kay sa gani visceral, asam ning visceral kani ay visceral leishmaniasis na po kay mucocutaneous kay apil pyud ang mga areas nga naay mucus, di ba? So kana. So kinsa di ay animes ang visceral. Actually guys, your dum-dum fever and your Kala azar are the same. Parihara na sila. Awa, a common name for visceral leishmaniasis caused by Leishmania donovani. Para di mo kalimot guys, no, dum-dum fever, di na nadaan. See? And don't forget lang, parihar na sa Kayla naman. Kayla natakdan siya, Kayla nila. Kayla azar, no? So, and another name for the most severe form. Take note ang most severe form of visceral leishmaniasis. So, muna siyang Leishmania donovani complex. But actually, guys, we can interchange them lang. Pwede rin na. Mauganing, kanira ang duha ang mag-visceral. Miss, deadly ang visceral? Yes. Mauganing ang most severe form. How about ang uban miss? Cutaneous ra ang Baghdad boil, di ba? Cutaneous ra ang base sore. Cutaneous ra ang imuhang unsa man ni oriental sore, di ba? Naagay sa cutaneous skin lang na ang na-affected and naapod kay mucocutaneous kani siya. So, let's go over with them one by one. Baghdad bo, asa man Baghdad sa Iraq, di ba? Pero unsa may causative agent ani ang Leishmania tropica. And then the thing is, cutaneous sa skin ang manifestation, but the ulcers will show pus na ay nana. So, ingana na siya. How about your base sore, miss? Base sore gani is for your Mexicana, di ba? Cutaneous gihapon, skin lang na siya. Guys, pwede mo makalimot ba sa Bay, kinay sa Mexico? Ano yung pag-memorize? O, daghan kayong cheeks. Kay Chiclero ulcer, manakuyog mo na sila si Mexicana gihapon, di ba? So, ang Chiclero ulcer, at asa man ang Chiclero ulcer, may naana siya sa ears. So, a form of cutaneous leishmaniasis, and then it's painless, pero common siya sa workers, those who are naa sa forest and mag-harvest og chickly sap kani. Kay kaning chickly sap, himuon man siyang chewing gum nga nani sa forest, and then katong mga workers guys kay mapaakan sila dito sa vector. Leishmania man, so unsa man ni sandfly, di ba? Kay kung trypanosoma, chi-chi fly. Okay guys? Ayo, kasabot pa? Hello? Oy, natog naman yung mga ginggang. Ayo. Yes, me. Natog na jud. And then let's go to your Yes, kuan. Damdam kabawarman man na kani Espundia. Espundia like you will read it as like more Cebuano kay more siya og Latin American, so ana gina siya Espundia. So Braziliensis. So asa gini common mucocutaneous na miss, and sa Central and South America common jud sa number 1 Brazil yun na. Brazil. Napo kay forest eos, pero common sa French Guyana, di ba? Kay Guyanensis man. Dira ay in Guyana and sa Brazil and Venezuela. And don't forget that your forest eos is just similar to European bois, di ba? Kani siya. French mo good oy, di ba? Yung basa kay boys, sige. Pero actually it's more Francois, bois. You also have kinsa kay parihan ni similar ni Kayla azar, dum-dum fever, di ba? Kay D gani, D, dum-dum, so donovani na gyud na. You also have your oriental sore gani guys. Pag oriental sore kay, asa gani miss? Oriental, so meaning, asa man ni, tropika dyan na siya, tropics, di ba? Dayon, basta, pero pag Baghdad, mag-ingon, Iraq yun na siya. And then, napo kay
uta kay kuan man jud na siya, Peruvian Andes sa Peru gihapon. So daghan yung bati dito miss no. Masa itong most severe form guys ang visceral leishmaniasis and the diseases are known as your Kala-Azar and your masa gani. Dom-dom fever. Yes, kuyog jud na sila. Kinsa giparihan ni Pian-Bois si forest yos. Napod mo yos sa ang tawag ani syphilis pero ay kalibog sa forest yos mangyud ni ang hemoflagellates. Pero sa syphilis kay yora gito siya yos, di ba? Sige lang para ma-ready mo sa inyong bacteriology. And you also have atong one by one lang tanong for Leishmania brasiliensis. So dara ay kung sa Brazil mao gani ang giingon guys complex nganuman kay tanan nga organisms found ani nga areas similar in lahang manifestations dayon igsuon igagaw pareha ra nag-subclades ang mga iyahang species. So that's why you have Brasiliensis, Panamensis, di ba, Peruviana, pero under na sila tanan sa Leishmania brasiliensis complex. Kasabot ani guys? Kaya di ka mo differentiate man, kay depende mo siya asa nga place. Di ba? Like kani Panamensis sa Panama, pero under ni siya largely ang umbrella niya ang Brasiliensis complex. Ana lang na siya. And your Brasiliensis is unsa man? Daray referred to as the new world nga unsa man leishmaniasis kay naaman pod na siya old world. Di ba kasabot nato unsa ni new world gani miss? Leishmania. Di ba? Pero kung old world napod kay unsa may sa old world. Sige lang, ato lang kung ano naman, ato mga maagian. And then next is, you have the specimen of choice for identifying the amastigotes. So, unsay best miss, biopsy yun na sa infected nga ulcer. So, i-biopsy yun na siya. Again, specimen of choice. Lahi ni siya no, ganina kay nagkuantag blood. Pero karon more di ay on sa biopsy sa infected nga ulcers. And then take note, pag permanent staining ta sa ato ang, kinsa gitong atong permanent stain and confirmatory, di ba? Amoebas, di ba? Guys, diba? Pero kani, ang ato ang dili ta mag-wet preps, tanawa lahi siya, GEMSA stained preparations. Diba? So, ang stain, lahi na, GEMSA, diba? Sa ato ang kuan, permanent stain, trichrome and iron hematoxylin, trichrome weekly, diba? Pero karon lahi na, pag hemoflagellates na, GEMSA stained na. Again, pag hemoflagellates gani, ang imong slides kay stain na nimo with GEMSA nga unsa man stain. Okay? And then guys, balik-balik yun nga punto guys, di ba? See, promastigotes can only be present if you are collecting the sample immediately after introduction sa patient. Like napaakan siya, diha din ka mo collect sa sample niya. Hindi, ang problema mo with ani, wak ba kung sa siya napaakan? Not unless you were there, napaakan kung appeal para sure. Di ba? So, kana ay kalimot ang promastigotes may be present when the sample is collected immediately after introduction into the patient. And other more commonly used diagnostic methods include, guys, padita mag-culture ani, di ba? And serologic testing. Pero ang pinaka-common lang yun biopsy of your infected ulcer. And then kato ang biopsy, guys, padisad ka kung naa sila'y man liquid nga part, ilang ibutang sa stain ay sa slide para ilang GEMSA stained. Diba? I-prepare nila as GEMSA stained preparations. So, kasabot lang. And padisad ka kanya. Ayun na lang niya-apila ng mga Plasmodium analysis kay dili siya applicable sa ato ang part. So, kinsa ganito, present only when the sample is collected immediately, guys. See? Ayo. Promastigote. Ayaw, jud kalimot ana, ha? And then next, let's go to the dara kani siya. So dara ang vector, sige kog storya ang vector ba niyo mo kasabot unsa din nagiingon ni Miss. Basta gani vector mao na siya ang unsa gani how can we define vectors? Guys, Carrier and transport. diba? Kay ang vector for Leishmania sandflies guna siya. And natay genus, diba? Genera Lutzumia and Psychodophagus. So di gyud na mo vary then kaning Miss ngano din ning diri wala butangi kay under man ni siya sa complex ni Brasiliensis complex, di ba? Kasabot na ang Panamensis, Peruviana, Guyanensis under sa Brasiliensis complex.
So pariha ra na diha miss, pariha ra na imo ibutang. Okay, kasabot? Guys? Miss. Ayo, yes. See, sandflies of the genera Lutzumia and Psychodophagus are, masaman, the ones responsible for transmitting the tripo naman for the promastigotes of the species. So unsa di ilang gi-transmit dili ang mastigote no, ang promastigote na. Iyang unsa man inject during a blood meal. So magwonder ka, unsa di gi-inject sa humans mismo na transmit ang unsa man leishmaniasis. So, ang promastigotes di ay when during a blood meal, di ba? So, kani sila manguan man junig dugo then resulting in a skin bite. Mao gani. And then katunang mga promastigotes ang moadto sa reticular endothelial cells adto sa mononuclear phagocytic system, di ba? And mahimo nang bali siya na ha promastigote, mahimo siyang amastigotes. Kabantay guys. Kay abi ninyo na magsugod siya amastigote. Mastigot naman siya, di ba? Sugod unta, pero ang gi-inject sa sandflies ang promastigotes man. And then, kung once inside na sa human, mahimo, the promastigotes will transform into amastigotes. And mauna siya mo actively reproduce causing tissue destruction. Di ba? Kung gikan pa sa insect, pero ang kung na sa human ang mudaghan ang katunang si tripomastigote. Pero di malibog be, basta ang gi-inject sa sandfly kay ang promastigotes. Okay? And then next guys, miss, unsa ganito miss, di ba naingon ko natay cutaneous o mucous membrane air, morning mucocutaneous. So, ana siya guys. Balik ko be, ang diagnostic stage be, unsa gi-rule na to ani, LAT, di ba? So, pag leishmania, mastigote. Basta trypanosoma, tripomastigote, except ni Cruzy. Di ba? Kasabot? Yes, miss. Di ba? Sample raman siya sa memorization, no? Pero daghan na dyan sila, no? Kanya siya. And miss, kinsa ang infective stage sa sandfly? Ang amastigote. And then, on ingestion during a blood meal of an infected human, like ang sandfly, ni paak sa tao nga na ay sakit na leishmaniasis, ang amastigotes transform back into promastigotes. Maunang kasabot mo guys, nganong ang gi-inject ni sandfly balik ang promastigotes. Di ba? Okay guys? See? So these promastigotes multiply and result to develop forms, eventually migrate sa salivary gland sa fly, and they're ready to be transferred to a new human during a blood meal. See, daray. Kasi naman tong promastigote na to, transmitting the promastigotes. Balik ko na to atong i-reason out kay kung makapaak ang sandfly sa infected human ang iyahang makuha man sa day, the mastigotes transform back into promastigotes man. Kung naglibog mo na, di ba yung si miss mag-una mastigotes. Lagi, pero nanawa, transformed back into promastigotes man sa adto sa iyang midgut sa iyang tiyan, sa tunga-tunga sa iyang tiyan. Mao ang iyang ma-inject sa humans ang promastigotes na. So kung mangutan na lang siya kag unsa day gi-inject sa sandflies ang unsa man guys? Mastigote, pero ang nakuha ni sandfly gikan sa tao ang mastigote. Kay ang infective nga form towards ni sandfly ang mastigotes man asagikan mi sa katong imuhang infected human. Balik ko ha, infective to the part sa sandfly mastigote, pero ang infective towards the humans ang promastigote. Kaya nga naman ang katong mga mastigote nga iyahang nakuha gikan sa humans nga infected kay nahimo mang balik promastigotes. So kaning ang promastigotes na ani sandfly mo po ni iyang i-inject balik sa humans nga uninfected. Nagets ra guys? Yes, miss. Ka-bright sad oy. Yes na medyo para madaling ba? Tarong bitaw. Usara lagi mo tubag. Ayo. Oy, ayo, oy. Hi, Wala miss. na lagi Ayun. mo tubag kanina. Hello, miss. Sige. Ayun, miss. So you have your complex. Unsa gito under sa complex guys, tulo ra gito, Guyana, Peruviana og Panamensis. Panamar mo nagperu og French Guiana dira o kanyo. Mao ganing katong pian boa. Unsa gani tong other name ng pian boa ang forest yo si Kayla Azar kay Kingdom fever. si dengue fever kay unsa man ang causative agent
Leishmania? Dog. Di na doon na Vani. Dog. Or Mexicana, unsa man na siya? Ayo, answer ba para mo exercise ang brain. Ulcer. Diba? Darao. So, balik ko ha, kani siya ay. So, the organisms in this complex, katong under sa Braziliensis, di ba, kay makitaan sa found in Bolivia, Ecuador, and Paraguay. Pero kay where, di ba, katong ingon ko ba na ay rainforest regions, dahil na ay chicle sap for chewing gum, ay harvest man ni sa mga workers dito, mapaakan sila na sa ilang ears known as the chiclero ulcer. Di ba? So, kana chicle sap or chicle sap, kay mo siyang chewing gum. Chickly, yun siya kay dili man ni American nga word like chicle, then chiclero kay Mexicano, Latin American countries. So the words are really mura siya og Spanish. Okay? Nasabot ra guys? Yes. So ayaw kalimot ana ha. So clinical manifestations, symptoms, we have your mucocutaneous leishmaniasis. So Miss, dagko ang samad ana niya Miss, like ulcerations. Atong ulcer mo na sa tiyan dili ang ulcers ang mga samad yan na cause sa katong nga bite ba and then na infected. So large ulcers asa man oral and nasal mucosal areas kay aside sa baba maabot pod sa nasal mucosal areas. So mucocutaneous develop in a number of these patients after the initial invasion. Kay napaakan ka and then pag niadto na sa imong reticuloendothelial cells mo na naabot sa imong oral and nasal mucosal areas. It started with a bite, the bite of the unsa man vector, and then that during a blood meal sa vector, and then ang problema ana kay nang migrate lagi ang mga unsa man guys kinsa may nangadto sa reticular ang promastigotes nang invade man sa reticuloendothelial cells, di ba? And nahimo silang amastigotes maong nag-cause og tissue destruction sa imuhang oral and nasal mucosa. Di ba kinsa gini adto Miss ang promastigote to kay ang promastigote magi-inject sa atoa, di ba? Kung for example wala pa ta na infected, then napaakan tag sandfly. So gikan ni sandfly na transmit sa atoa ang promastigote. Ang mga promastigote from the bite during a blood meal ni travel padung sa atoang reticuloendothelial systems. Ako naginig Bisaya guys para masabtan. Ha? Pasabot bitaw? So kinsa gito ang nangadto Miss ang nang invade sa mga RES sa atoang mononuclear phagocytic system ba sa reticuloendothelial system ang mga promastigotes. And then this invasion is very rapid guys, paspas kay na siya. And then masya ka lang ano naabot sa oral gano na ay nasal mucosa affected Miss mucocutaneous. Ang guys, the invasion happens in a very rapid manner. Mao nang we can observe large cutaneous lesions, mucosal lesions, or a combination of both. So ang tawag ana cutaneous, di ba kung cutaneous pasabot ana meaning cutis meaning skin, no? But the lesion, ang katong samad, katong ulceration, pwede sad maayo na siya on its own. Pero nasa tendency nga ang mucosal lesions kay, di ba itong ilong no, kay naay division sa sulod no, mang natay nearest nga left, napotay nearest nga right, di ba? Pero sa ilag is mausa na lang ang buslot sa ilang ilong, maguba man na ang division ng nasal septum. Di ba? So, ganahan pataan ni, hindi na lang taganahan mga Brazil, no, mga Peru. Naaram po na silang forest oy kamusad. And then guys, the lips, nose, and other surrounding soft parts may be affected. Nganong ang soft parts man kay mas dali man siya i-invade, di ba? So take note ha, lips, nose, and other soft parts. And manghubag pagyud. So kaluoy naman nagyud aning mucocutaneous leishmaniasis, di ba? And then Miss, unsay treatment? Kani guys, board exam question po ni ang treatment ang ato ang mga antimony compounds, di ba? Asa naman to daray? See, antimony compounds, specifically known as your unsaman pentavalent antimonials, di ba? Antimonials. And in the specifically known as your sodium stibogluconate. Moging kakita mo sodium stibogluconate sa board exam, and we are talking about, the question is asking about hemoflagellates. Ang inyo yung answer specifically if leishmaniasis, ang answer gid ana, the answer would be directly, please choose your sodium stibogluconate or pentosam, ha? Ayo jud kalimot.
Kay di ba natay mga parental, balik-balik, di ba? Kabaw mga ano, nasa tay primaquine. How about your mga antimonials? Ato na sa hemoflagellates. Okay? So, kana board exam, highlight yun na siya nga question. And then, ato ta sa prevention and control, sayon ra jud kay na guys, like, it's not difficult. Just have repellents like off lotion, di ba? Kung sorry, basi mga dato kay mga tumog, Peru, Panama, French Guiana, di ba? So, kaniha, guys, personal protection against contact with sandflies. Kinsa ganito nga sandflies, miss? Duha man na. Oy, sandflies. Kinsa ganito ang mga genera? Lutzumia and Secto. itong letter P. Protopygus. Kana. Diba? Ang sige ang treatment of choice ani? Basta mucocutaneous leishmaniasis. Pentosam. Pentosam. Guys, ayo kay ng pentosam kay ang brand name na siya ha adto kita sa generic ha nga di jud mo usab-usab kay basig ang pentosam dili lahi pud sa lain nga book gani. So adto gi ka mag remember sa antimony compounds basta na kay sodium stibogluconate. Okay? Kana jung stibogluconate. Bahala na jung maglisod mo na basta ayaw kalimot. MCL, mucocutaneous leishmaniasis, kana gyud siya, hemoflagellates. Okay? And Miss, unsara kamo guys, common sense ra gyud kini sabto ning mga protective clothing, repellents and screening. So dili kay na siya kuan ang lisod i-memorize. Can we answer the quick quiz daw? So kani ay ayo lang ng mga kana wala ayo lang na siya, wala na siya, true. Pero gian sila nang gyapon. Guys, of the following laboratory diagnostic methods, which is the most commonly used for the recovery? How can we recover man? Diba, unsa ganito, biopsy of the, unsa man, ulcer, no? So, infected material. So, ang answer ani kay identifying. Amastitocin. Pwede man ning uban, pero ang kuan jud ba, most commonly utilized kay mahal man ning kaning mga dims, schizodim o mga zymodims, di ba? Ang culture, dugay po na siya mahuman, guys. At ito na, tas biopsy nga. Ang sakit ang stain, ani guys? Gemsa, di ba? Okay, next, 5-6. Can we answer? 5-6, 5-5. Kani, organism causing chiclero ulcer is, asa man makitaan. Diba? Rainforest. We were talking about gani na, sa ganito, chicli sap, himong chewing gum, then ang mga workers, napaakan, so ato silang ears. Mao ni ang chiclero ulcer, but this ulcer guys is painless, bayak mo nang dili ra pud kisa na mo reklamo. But it can lead to disfigurement, facial disfigurement, diba? Ikaw ba mo tangag ears. And then guys, which of the following is not an acceptable treatment? Dili pwede for Brazilian cysts. Ako question, ang leishmaniasis bacterium di ay? Dili, di ba? Kani palang daan, guys. Laro na kayo. No. Moxicillin, oy. Awag ang Donovani, guys, ha? Kay Donovani, gina siya. Donovani. Diba? Di mo malain. So, kana. Arinata ni Donovani na lang kita. Rong na itong basa bigay para okay siya. So, asa gani ni Miss? Daghan kay na siya countries, guys. Diba? Si Kayla Azar, si Domdom Fever, si Donovani. So, kana siya. See? May gani, wala jud kaayo Philippines, no? Tanawagod. So, pag ampo mo na yan, mamatay yutaan ni. So, it can also be referred to as, unsa gani, old or new world, depending kung asa siya. Diba? Kaya na may old world, like katong, unsa ganito, Africa, Europe, Asia. Pero new world kung America. Diba? Kasabot nga nung both ni siya old or new world. Guys, Donovenay ba? Ayo. Yes. Abot sa mga lang. How about your kani? Ayo jud kalimot sa MST. MST ra na ang uban nga board exam guys, ila ra na siyang i-abbreviate. MST nga wajud ka kabawon sa ng MST. That's your Montenegro skin test. It's
pariha ra gyud kay na siya somewhat sa tuberculin skin test. Ang tuberculin skin test for TB ni siya, guys. And is unsa gani? Miss, para asa na siya? Tuberculin skin test para katong purified protein derivative nga skin testing sa TB para screening ni siya, guys, kung daghan king population nan kabaw mo para makabaw mo nga kinsay at risk sa leishmania nga species nga infection, mag Montenegro skin test. So meaning, Miss, dili ni individualized, I mean ang kuan siya massive screening test ni siya ba? Like for example, na area no, yung kanang ganahan mong makabaw nga at risk ba ni nga area sa leishmaniasis. So the health workers there will perform Montenegro skin testing. Kasabot, kani siya screening test pa ni dili ni confirmatory nga maingon jud kag hala kanang kuan sila dili tan-awon sa nato kung kinsa ang at risk or di. Okay? So that's your MST or your Montenegro skin test. Apila jud na siya, ayaw na siya kalimti. Okay? Okay ra, guys? Hello? Hello? Kira, Miss. Yes, okay ra jud. So dara na ang Donovenae nga Chagasi, di ba katong Chagas. Nga po kay Donovenae nga Donovenae infantum, di ba nanaghanan jud no subspecies. Pero ang ato ra yung punto ani ang Donovenae. And for you to know kay mag-differ ay ang Chagas, pag Chagasi, Ludzumia, pero pag Donovenae o infantum, phlebotomus na. Actually, sa pag kami ang nag-college kay phlebotomus raw mong ma-remember, di kami ka-remember gani ni Ludzumia. Guys, hello? Miss. Hello? Ay. So, ana lang. So, going back, palihog lag familiarize ani diri nga parts. Balik ko ba unsa ganitong Montenegro skin test para asa ganito siya, Miss? Sa imong Donovenae complex, di ba? Para screening test siya. Dala akong gingon, no? Used for screening large populations at risk for infections caused by leishmania. So, ang Montenegro di ay parihara sa imong katong ang TB manggod, tuberculin skin test, pwede na siya i-perform nimo like daghan ang population na ganahan gi ka makabaw kung kinsa ang at risk. So, anauna nimo siya. Pero actually, dili man kay siya gina-perform sa ato, mai-perform na siya kung mular ka abroad. Mura kung nabantayan. And then there are GEMSA stained slides of blood, bone marrow, lymph node aspirates, and biopsies of the infected areas are better choices for demonstrating. Pero, according, some consider that sternal marrow aspiration, sternal marrow aspirate, di ba kailangan mo inyong sternum, no? Kanang bukog sa inyong chest ba? Yes. Kanang in between. Muna siya. Diha magkuha og bone marrow aspirate. Pero kuan magud siya, ang punto ani kay invasive kanang sakit ba na, di ba? Nya mag-need siya anesthetics, di ba? So dapat kanina lang. But the organisms can be seen in GEMSA stained buffy coat films sa venous blood. So kanina lang less invasive, di kay masakit. Duha man na pwede ka mag-sternal marrow aspirate or pwede ka mag-use na lang og venous blood pag yun simple ra kay kuhaon, di ba? And then, imo lang i-stain with GEMSA. So, kana na siya. Mas better. Kung ako po ang physician nga, ato makaatong invasive nga sakit, nga magtusok-tusok, ang kuyawan, ta basi kung ma-perform og wrong, kay magka-sepsis, diba? So, aray na lang ta. Sa imuhang venous blood. And then, i-stain lang o unsa man GEMSA stained nga buffy coats. Diba? GEMSA stained buffy coats nga film. So, at, diba, ang venous blood, imuhang centrifuge, then magkuha lang ka adto sa buffy coat, mao to ang imuhang ipilit sa imuhang stain. Mao tay mo stainan o GEMSA. Nakagets ra, guys? O ganin guys, wala tay ingani gi-perform kay ang stain nato wala dri stain na naabot sa para. Abot na nila. Masayon naman ta ng GEMSA nga stain. And then we also have the life cycle notes, guys. So, arita sa life cycle. Remember, the life cycle of your Donovenae and your Braziliensis kay similar. See, the life cycle of your L. Donovenae complex to your L. Braziliensis complex kay identical, pero na sila difference kay because sa ilahang sandflies. Diba? Si, sa ganitong kuan, phlebotomus. Ayo. Leishmania. Phlebotomus, diba? Ang Donovenae kay phlebotomus na, diba? Ngayon, si Braziliensis diya, yun so dito ha. Ang sunfly niya. Be, remember sabi,
Oy, Braziliensis ba? Kay si Donovane kay Phlepotomus man ang sandfly. What's Di ba? yung outside ko to? Kanang duha, good. And then second, ang imong Donovane kay it affects the visceral tissue of your infected human. Maunang katong, di ba? The most severe form of visceral leishmaniasis. So nigawas na no, itong most severe. Katong kinsa gito si Kayla Azar or your dum-dum fever, di ba? So aris ako sa epidemiology. So ayaw kayo nag-memorize guys kay daghan kayo ni siya board exam ila natag sa on daily way. Ari ta sa symptoms. So visceral leishmaniasis kay asa man na kay visceral mo na ni akong gibalik-balik og ingon visceral gani guys adto na sa internal organs sa body. Internal organs, what are examples man sa internal organs? Kamo hatag example. Ayo. Liver. Yes, very good. What else? Naa sa sud nga organs simple pa na. Liver jud ang nasa sud sa lawas, okay? Lungs. Tamak, miss. Ana mo answer ba? Ana. So miss, maunsa day ni miss unsay tawag sa disease ani miss dara Kayla Azar or your dum-dum fever, di ba? So naa kay mudako muhubag ang spleen, muhubag apil ang liver. That's what we call hepatosplenomegaly, di ba? So enlargement of your liver and spleen. Actually guys, ang kaning visceral leishmaniasis, it resembles, it is identical or similar to your malaria or typhoid fever. 'Di ba? Sa ihang chills kay 'di ba ang malaria no kay naay paroxysms no? 'Di ba? Atong hot and cold stage and sweating stage. Ana siya mao maglibog ang mga doctors ani kung naunsa ni ang patients ani nila. Then ang thing ra di ay kay na unsa man na ay visceral leishmaniasis, di ba? And then miss kani maunsa di ka ani miss kung natay visceral guys aside sa imong hookworms nga anemia, di ba? Kani siya si mag-weight loss mo daot ka, emaciated like super daot nga mura kag HIV, see? And then after na kung nanay liver and splenic invasion, after there is that liver or splenic invasion, that's the time mag-weight loss gyud ka. And unsa pa man, nadyo kay rare nga papule, and then naakay kani mga mamatay miss ikaw ba wala na mag-filter sa imong blood, di ba? That's your kidneys, ang mga kidneys, di ba? So naakay inflammation sa imong mga functional units, di ba? Sa nephrons imo naakay glomerulonephritis. And ana. And guys, ngano ganin na siyang Kayla Azar guys? Kayla Azar meaning magud kay sa ilang meaning ana darkening of the skin, di ba? Mao ganing meaning black fever. Ang meaning anang Kayla Azar no kay black fever. Black fever. So asa na muhapan gani leishmania donovanae. Di ba guys? Okay? Yes. And then let's proceed sa treatment. So natay amphod. Pwede rin mo answer og amphotericin B. Pwede na walay liposomal. Meaning ang amphotericin B gisud og liposomes nga pockets ba para mas faster yung absorption. Di ba? Sa areas nga naa ang mga fats pod. Sa gilang sa inyo na ng pharma. And miss, unsa ni siya miss mo na drug of choice sa imuhang visceral leishmaniasis. Pag visceral, pag donovanae gani, mao na siya. Si Kayla Azar gani, mao na siya. Pero we can also utilize your antimony compounds. Imuhang sodium stibogluconate kani. Okay guys, nakapi lang? Diba? And nagkamahal yan tambal tanawa good gamma interferon, so immunoglobulin and your interferons, diba? Actually kani siya tambal ni sa viruses. Antiviral, pero pwede siya i-use sa visceral leishmaniasis. Ano lang. So, I hope na gets rin ninyo no, ang severity sa disease. So, unsa ganitong black fever, guys? Asa naman itong black fever? Kayla Azar. Sa Kayla Azar, ginasiya. Ano siya ka-tad, no? So, wala mo kung discuss sa mga super. So, wala rasad may abi na mag-okay na sila, masakit, maayo na, mamatay, man di ay taoy. My goodness. Dito, wala ko ga-expect sa severity niya ba. When I was a student, like,
basig mapaakan kag sunfly okay na mo. Sige ron katawa-katawa gani. Ang ending di mamatay man dahil ning hinampak, di ba? My God. So kana siya. Protection against sandflies. So kabaw na balik-balik ra gyud ng repellents, di ba? Insect repellents. Kana parehas yung off-lotion ra good. Then kung manglakaw ta mga tutag mga forest ani nga mga places, dili ra kita maghubo, di ba? So dapat protective clothing. So more data anig ng duty para kuan COVID, di ba? Joke. And ato na ta sa notes of interest. Hapon na para maka-study pa mo inyong by your own. So kani siya guys, capable of being transmitted person to person. I know. So abi ninyo dili mo matakdan gikan sa tao through blood transfusion, but don't worry guys kay atong blood gyud kiki-test gyud na for the presence of blood transmissible diseases before na i-transfuse sa pasyente. And rare man sad kaayo na no, well not unless dito nag-work ang donor niya ni uli og Philippines kana. Pero apil man po na sa patient history, ay patient sa donor history nga questionnaire, i-ask man po na. So pero naalang rare nga possibility that this person-to-person transmission can happen through blood transfusion. Ay, kabati gudi ay. Mo lang na siya. And next guys, can we answer? Sige, common name for the disease kay Donovan? Kala azar. Pwede Kayla, yes. Naningon mo ko, di ba, na Kayla is the same with your dum-dum fever, di ba? And kung ato na i-categorize ta ng visceral leishmaniasis man sila, di ba? So, all of the above. So, parihara di ay na siya. Noon kung wala dito kabaw, no, kaya abi na to, ika-answer na to, kay lahipod ni. So, parihara di ay. And kani, the vector responsible kay Donovan Sunfly. phlebotomy. Ayaw phlebotomy sunfly, halahipod na siya. Kaya ang mura maguniga phlebotomy nga sunfly. Mura siya nang inject ba? Diba? So, kana. Next, guys, we have the, ansa naman, for the Mexicana complex. Diba natay Braziliensis, natay Donovanae na, napod tayo Mexicana. So, Mexicana gani, Lodzumia na. Diba nga sandfly, Lodzumia. Diba? Ay, saan si Ron sa taning tanan, which of the following items does that describe kay Lazar? Ansa man? Describe kila azar. Diba? Transmitted by It's not transmitted by blood Diba bago pa tayo nag-istorya ganina nga pwede person to person, no? Not transmitted by Yeah, not man yung giingon. Check unta ni kung is transmitted by, no? blood transfusion. So, dapat, ang answer ani kani, kay, it can be transmitted lang. Diba? Okay. Person to person. Kana, siya. And then, tara na ta sa atong new world. Kinsa gintong old world or new world? Na mix lang siya si Donovan. Ang kinsa ba tong new world na to earlier atong gistoryaan? Brazilian. Hoy. 'Di ba? Old or new world si Donovan. Karon old world naman niya new world naman ni siya. Brazilian. 'Di ba? Tanawa si Mexicana, Mexico, 'di ba? Mexicana. So, the region iyahang base sore or sclero ulcer or the new world cutaneous leishmaniasis. Kinsa unsa gito kang Donovan guys? Visceral. Mas kuyaw, 'di ba? Kani iya kay sa skin man ni cutaneous. Okay? Hello. Guys. Hello. 'Di ba? Ayo sa galibog god. And then miss basta kaning mga leishmaniasis miss unsa kung ganyan jud ni miss ang staining ana gemsa gyud na sila ha. Permanent staining nila gemsa. Mao gyud na siya. And then see tanawa asa makitaan miss? Guatemala, di ba? Nasa Amazon, Venezuela, Brazil. Di ba? Yan mo na akong joke. Kinaan na diri. Leash, may nayas. So, kana siya. And then, guys, unsa na ganito? Dapit, Sierra gyud istorya niya ang culture medium nga NNN. Di ba? Ang Mexicana na say N. So, mauna na NNN medium para makita na to ang promastigote stage. Okay? Sa imuhang gemsa, unsa di itong makitaan ang guys,
if sa culture medium we can observe promastigotes, in the gem-sustained preparations we can observe the amastigotes. So dili parihamis zele. Okay? So balik ko ha, pag Mexicana, unsa ganinang Mexicana, New World, because asam na makita ang Mexico sa US man na siya, di ba? And then, pag mo differ ang mga morphologic forms that we can observe, because if you are using the culture and medium, we can demonstrate the presence of the promastigotes, but amastigotes are best demonstrated in the gem-sustained preparations. So GA and P. Diba? Gems sa amastigote, dayon N medium promastigote. Clear? Clear, guys? Clear. Tubag taon maluoy. At least na mo tubag usa, no? So, asa naman taan ni Dara? So, your New World cutaneous leishmaniasis. So, kani base sore, clear ulcer, or your cutaneous, sa skin lang naman na siya. So, single pus containing ulcer. Ulcer din na siya ang pinaakan. Muna kong ingon. Pero na ay nana. And then, generally, self-limiting, self-healing. Maayo raman siya. Good. Maugay ang mga workers. Wala say paki. Pero, some can, unsa man, lead to, unsa man, infections. Will result, or will, unsa man. So, 40% of infections affect the ear, di ba? And can cause serious damage to your surrounding cartilage. So, naakay, unsa man, miss? And take note, ang katong nga part kay intensely itchy. Katoy kayo mo ng pruritus, no? Pruritus or pruritic, 'di ba? Katul kay tanan. And then napo na siya problem ani niya kay through time na allergic. Unsay allergic, miss? Wala na immune response ang patient sa katong presence of the unsa man. Kinsa naani guys, see? The presence of your Leishmania mexicana. Wala na, mao nang gitawag og allergic. So the absence or inability sa patient to mount or to produce an adequate or proper immune response. And wala na hypersensitivity, immune response. Normally kung na something guys kay mo react mo binatong immune system, pero kani sila wala namang dili siya ma-control, mao gani ang ulcer eventually kay unsa man nagyoy naipas. Okay? And then, miss, unsa di immune sa patient, ani miss, kay, let the patient take, balik na sa ta. Wala gyud mo answer, no? Daghan siya kayong answer anang sodium stibogluconate. Sodium stibogluconate. Miss, kinsa ra gyud nang mag-amphotericin B, miss, liposomal amphotericin B. Only your visceral leishmaniasis, si Donovenae, di ba? Si Donovenae, pero ang the rest niya, kabantay mo, di ba? Sodium pentavalent antimonials, antimony yun na, sodium stibogluconate or pentosam. More yun na drug of choice. So, ay kalimot ha, kung wala mo yung answer, usually good kay it's more on sodium stibogluconate. Okay, so PC, parehagya po na. Repellents and wearing of protective clothing. So next is the specimen of choice for the recovery of Mexicana. Unsa may gamito na to, ani ba? Ayo. Biopsy. Ako kayo. Fusion Unsa may biopsy. gamito na? Di ba naaman to part nga gipaakan man iyang dunggan. Lain sad kayong tae. Lain sa CSF dunggan naman dapit. Lain sa duodenum naadi sa tiyan. So ang answer jud ana, lesion biopsy material sa katong pus containing ulcer nga usually naa sa iyang dunggan sa ear. Di ba kay 40% sa infections naman sa dunggan. Kasabot guys? Ayo. So usually no sa exam kay common sense ra pud siya. And kani, which of the following is not a reservoir host kay Mexicana? Common man na sa unsa man? Mammals. Sa may di mammal diha. Snake. Diba? Snakes. Okay. How about 512? Unsa may answer ana? Best describe. Pwede siya diffuse cutaneous ba siya? Ears, yes. Pwede ba siya sa ears? Both A and B are correct. Both A and B. A and B, di ba? Kay mo disseminate and diffuse cutaneous form, di ba? Pero actually, maayo naman ang uban, self-healing. Pero nadyo na tendency nga kung untreated, mo nang mo samot. Kinsa ganito, drug of choice? Dara o. Blue.
Sodium stibogluconate. Guys ha, ako lang yung advice sa ayo kay rely sa mga brand name. Kay ang brand name mo vary na book per book, depende na siya. Pero ang imuhang generic name, is unsa gyud guys, wala na changes. So let's go to your Iraqi, the Baghdad boil, diba? The Leishmania tropica complex, the Delhi boil, the Baghdad boil, or dry or urban cutaneous. So cutaneous, gihapon ni Miss Cutaneous po to si kuan Miss tropica. Old world man to siya, diba? Kani, old world sad, old world cutaneous pod si tropica, yes. Pero si, kinsa itong ganitong istoryaan, Kana. Ayo. Nalibog na dyan ni sila ay. Ayo. Kaya pa, sige fighting lang. So, kana pag tropica gani guys, kay phlebotomous na sad nga sandfly. Diba? Sandfly pag-ipon kay Leishmania pa man. Basta, chi fly, trypanosoma naman na siya. Okay. Awag good social kay siya mga reservoir host, awag ko kailag rock, high rocks, oy. Kung kailan search lang ang face. Diba? So, can we, guys, hello. Ayo. Balik-balik lagi niyo guys. GEMSA stain slides aspiration of your fluid underneath the ulcer for typical mastigotes. So, kinsa ganitong makitaan na to sa GEMSA ang mastigotes. Pareha siya rule no, sa culture ang makitaan kay Mastigot. ana dyan na yung basta culture CP niya GA. Ayo, isuwat ko na siya GACP. Ano man may culture gani for mastigotes makitaan pag GEMSA stain mastigotes ang makitaan. Okay? Okay. Ayo. Diba? Kana siya. Dahil na po ta, asa man na makitaan mes kana uloy tanawa na lang palihog tropical, mga Asia naman guni padung, diba? Mga Kazakhstan, Israel, mga Middle East, diba? So kana lang. And then old world cutaneous leishmaniasis, diba? Kay usually guys, ang question na gid ano oriental sore or Baghdad boil, mao ra gid ako ma-remember sad. So far sa akong pagtan-aw balik sa board exam questions. So can we proceed directly to your dire. So kani miss balik na pod ka og sodium stibogluconate. Wala gyud na siya. Walang kamatayang sodium stibogluconate. And then balik-balik ra gyapon na tanawa. Repellents, di ba? Isa pa may mga simang niya. Kanira siguro we need to know. Kay diri ra gyud mention niya kay ang arthralgias ug myalgias. Unsa ganinang arthralgias miss? Joint pain kung myalgias kay muscle pain. And then pwede gihapon mag Montenegro skin test for leishmaniasis. So answeran taning 513 be. Tropica. So inmo tong tan-awon asa tong countries. Diliin naman na appeal ang Brazil diha, di ba? Mga Kazakhstan, Kyrgyzstan, mga ingana, Iran, Syria. How about the specimen of choice for tropica? Di ba? Na dito. Kung nagibasa ganina, the fluid underneath, di ba? The ulcer bed. And then, what's the most common morphologic form for tropica, guys? Mastigote. And observe, asa na ito ma-observe culture or sa GEMSA? GEMSA, kay yung memorison ana, GACP man. GEMSA gani nga staining, mastigote, dayon pag culture, pro mastigote. Clear? GA. So, ito silang i-admit. Hindi ko man admit. Oh, yeah. Okay rin na, uy. Kaya nagpa-admit sila ng sige. And next, diri na ta sa historical perspectives for nanagita sa trypanosomiasis. So, trypanosomes gani. So, under sa genus nga, trypanosoma na sila. And then, asa na nag-start, guys? With the disease known as Nagana. Nagana kay first nga trypanosomiasis nga brucei sa seen in the
cattle. And guys, sleeping sickness. So kaninang trypanosomiasis ang mga sleeping sickness, di ba? More on kung African sleeping sickness. Di ba? Na kay rhodesiense, na kay gambiense, di ba? Actually, your trypanosoma brucei gambiense can be, pwede ra ka maingog TB gambiense, then trypanosoma brucei nga rhodesiense, kay pwede ra TB rhodesiense. Anaon lang para kay taas na kayo. And we also have the American trypanosomiasis known as your Chagas disease because nato yung medical student sa Brazil named Carlos Chagas. Kani guys, naggawas ng Carlos Chagas. Kay wala gihatag ang Chagas disease but ni ana ra siya nga unsa nga organism naka-discover siya og disease sa imuhang trypanosoma cruzi. Daghan kinang C guys, siya ra makalimot pa mo ana CCC na cruzi. Okay? So your trypanosoma brucei gambiense is associated with your west. Kay asa man day ang Gambia, 'di ba? Sa Africa, sa map naman sa west. Ayun, kalimot sa board exam question gid kay ni. Like, one or sila, your West African sleeping sickness is seen in what part of Africa? Oh my God, Gambia. Mo kay Gambianse, di ba? So, sleeping sickness. So, miss as in, yes, severe somnolence or lethargy makatugon kung nanadyoy cerebral nga mga invasion, na mga infection sa utok mo na siya. Pero, kinsa may mas less, naman ni siya yung mas severe ani niya guys. Ang mas severe aning between the two ha kay kung inyo kong pangutan-on rhodesiense o gambiense ang mas bati ani ang rhodesiense good. It's more virulent, more aggressive form of African sleeping sickness ang rhodesiense. Ang gambiense madada pa na siya pero pag rhodesiense no, that's the most severe, most aggressive, most virulent form of your African sleeping sickness. Actually, East African ang rhodesiense, kay West man ang imuhang gambiense, di ba? West ang gambiense, East si rhodesiense. Kinsa gyud mas bati ani guys ang rhodesiense. Kinsa gyud naka-discover sa imuhang trypanosoma cruzi nga disease? Si Carlos Chagas. Okay? Sabot ra guys. So kani siya Gambian trypanosomiasis or West African sleeping sickness. So, manggawas common sa board exam, ganyan sila ani, I don't know why. Wala man sa Philippines. So, unsa man, daghan siya og specimens of choice. Specimens of choice, get aron lang lamar ang uban ba ano specimen of choices, mamatay sad ta. So, dara, we have blood, lymph node aspirations, and CSF. Appeal yun ang CSF ani kay once nanatay invasion sa brains. O sa na siya. So, miss, unsay makita nimo miss? Awasi? Ang CSF, we can do microscopic examination for us to see trypomastigotes. So, lahi niyahan no, ganina, kinsa ganito, pag GEMSA, a mastigotes, dayon pag culture kay promastigotes, pag CSF, trypomastigotes. Outside go, puppy. Outside, puppy. So, may pang-iro no, maminaw siya, no? Twilight. So, nakasabot pa ta, guys? Ayo. Classmates. Mo ayur ito. Basi guguban din ang minaw nakatog na sa taon na pukawa taon na ang classmates. Okay? So kani siya simang somehow different ni siya kay this is the only part sa ato ang hemoflagellates nga nag-mention of we can perform sa man the detection of the presence of IgM, di ba, your immunoglobulin M. So di ba ganina wala register ang immunoglobulin, di ba? Antibody man ni siya, di ba? And this is the first antibody that will rise sa imuhang unsa man acute infection. So primary initial infection. So, nag-detect tag antibodies, meaning di ay gitan-aw na to if ang atong immune system ni develop og antibodies towards ni brucei gambiense. Mo na ang gimin ana niya guys. Kay kung gusto ka later na sa infection, late na sa infection ay GG man na. Pero kung preliminary, primary part sa infection, recent pa nga infection, bag-o pa lang ang antibodies nga masaman sub-isotypes nga ato ang ma-detect ana ang IgM gyud. So, una IgM, then later na ang IgG. Pero kani wala man ni IgG i-detect, IgM gyud niya ha. So, early sa infection. Diba?
So typically, usually, patients will show high levels of both IgM and protein sa ilang CSF. So aside sa IgM, tanawon po ang CSF, di ba? Kay ani man na, the presence of your IgM sa serum, dili ang IgM sa CSF ha, ang IgM sa blood na gikan sa imong unclotted blood. So dapat serum ang gamiton, and CSF is kung magdungan na positive ang IgM, positive pud ang protein sa CSF, highly diagnostic of the presence of Trypanosoma brucei gambiense. Kasabot guys. So see, kinsa day igat-igat ani nga Trypanosoma ang gambiense. Pero actually, siya not as severe as your rhodesiense. Okay, mas severe man tong usa. Pero at least naman lang kani, pwede ka mag-serological, di ba? So, unsa gintong samples atong samples of choice or our specimens of choice, pwede lymph nodes, pwede CSF, pwede sa blood. Ang blood is centrifuge. Ang blood nga naa sa red top kay dapat serum ang gamiton kay ang serum gamiton para sa IgM testing or IgM determination kung naa bay IgM nga ni-develop sa patient upon exposure sa imuhang Trypanosoma brucei gambiense. You get it? Yes, ma'am. Outside, magtatap ka. So, okay lang. Copy guys. Kape. Very good ka na. Fighting, good dito, papatay-patay, papatiyong taling mga chichiflyan ni. Diba? Chichi. Pwede man siya setsi, chichi, or setsi, or tetsi. Diba? Pili as mo ganahan magbasa. Silent S, silent T ang sinugdanan, or diwalay silent, kapag na-American English nga, chichi. Kaya pwede man na setsi, pwede sa tetsi. Depende. Then, among basaan na sa una, cheche. Diba? Kay cheche, ang basa sa among maestro, lata. Gahi siya, chichi. Chichi, yun. Kanang murag nickname. Okay? So, kasabot na ni guys. So, yun naman siya nga sabton dapit na part, no? So, let's go to the life cycle ni, yun sa gani, gambiense. So, miss, giunsa man mi miss, ang na-inject na karon kay ang, di ba ganina kinsa tong na-inject sa sandflies? Ala. Promastigote. Mastigo. Tanawa ang na-inject sa chichi fly, Trypomastigotes. So, inyong i-differentiate ha, kinsay gi-inject nila sa human nga uninfected. Tanawa balik bid, tanawa balik, hindi mo parehag answer. Kinsay gi-inject sa sandflies? Promastigote. Kinsa may infective form towards the sandfly? Mastigote. Mastigot ra tanan, pro Mastigot. mastigot ra ko matunggan. Tako nga. Mastigo. Ana jud ba na matunggan kay tanan mastigots ba yana sila? So balik ko ha. So in contrast with your trypanosomiasis, your chichi flies will inject trypomastigotes during the blood meal. Diba? Kuya wansad ko ano ilang mga langaw, kay blood may gusto, man yun itong mga langaw no, tairay gusto. At least, kaysa kung naani, ambot na lang. And then, the trypomastigotes will muadto na pod sa lymphatic system. Pero ganin na kay muadto man sa reticuloendothelial system. Pero kaniya mas massive kay ang lymphatic system, entire immune system. Diba? Pero lang, nag-wonder ko kay bisag lymphatic tanan iyang gikuan kay dili siya as severe as your rhodesiense. Diba? Siguro lang kay the invasion is not, well, basig, I will justify ha, basig dako ang iyang coverage pero dili siya as invasive, basin. And although the healthy host immune system is activated, unsa may problema ana, some of the circulating unsa man trypomastigotes are destroyed. So naa kay mutation sa parasite of the parasite managed to escape. So guys, anin jud ni siya nga mag-wonder mo, miss, nga nang wala na-eliminate sa immune system nga mga organisms, miss, nga ingon ka, di ba, mo fight agad ang immune system, na atay mga macrophages, na atay neutrophils, na atay kuan para to combat, di ba? Pero nga namang wala, kaya nga no, because these organisms were able to mutate to evade immune responses, especially kung nanasiya sa CNS, di ba? A bad good, yes. See, eventually invasion of the CNS may happen, and then the trypomastigotes are
transmitted back to the chichi vector when it feeds on. So kaniway labad no? Kaya ang gi-inject Trypomastigote ang nabalik pod sa chichi fly kay ang Trypomastigotes. Kabantay guys? Ayo. So mas ganahan ko ay kaysa yun memorize soon, di ba? Kay katong ganiha maglibo ka kinsa may na inject, nga kinsa may na infective sa sandfly. But for your chichi fly, it's just the same. Ni-inject o Trypomastigote dayon na transmit wasad balik ni ang infective form towards the chichi fly vector are the same Trypomastigote stages. And then can you see once inside sa tiyan ni chichi fly, they will continue to multiply and will moadto jud sa salivary gland. Mao ganing during guys, during the blood meal, di ba naman sa iyang saliva, ma-appeal man na siya ikatusok niya sa skin. And then once in the salivary gland, the epimastigotes transform back into Trypomastigote. So usually mo na mabalik na po ang Trypomastigote iyang gi-inject niya, Trypomastigote po maka-infect niya. So clear, sayon siya sabton sa trypanosomes no? Ayo. Yes, miss. Kana. Sana malang wala na lagi mo energy guys, naunsa na dahil mo guys. Init kaayo good ron no? Pati yung initas gawas ganina ay. And then, epidemiology, saan makikita? West Africa and Central Africa. So, it doesn't mean nga mo yung kagambian si West, or yun na, kay apil man po ang Central. Kay naaman diyan nagpuyo ang mga chichi fly vector, di ba? And specifically, natay palpalis and tachinoides. Right? So, inyo nang i-take note. And kani very important guys, no animal reservoir hosts ang imuhang gambiansi. So, diretso gini sa tao, di ba? So, sa tao, dyan na like, gikan sa chichi fly, padong sa tao. Wala pa yung mga pati dogs, sa mga cows, sa mga goats, wala. And then with your West African Gambian sleeping sickness, siya, it happens after an asymptomatic incubation period like days to weeks. And ang una jud nga symptom nga manotice nimo kay na ay painful, di ba? Katong chiclero ulcer guys is not painful sa Mexicana, di ba? Katong yung base sore, katong gikan sa rainforest, wala ito'y sakit, pero kani sakit si gambiansi, painful chancre. Guys, unsa gini pagbasa ang chancre? Chancre. Dili na unsa na pagbasa no chancre? Chancre? Chancre. Oh, di ba? Chancre. So, ang the way to read it is chancre. Diba? O ulcer. Dayan, naa siya'y more like angel, kina siya'y white halo at the bite side. So, siya, pero mo na day ni magka-fever na mahilantan na ka. And then, once the trypomastigotes are in the lymphatic system na nanay, manghubag inyong lusay, morning lymph node enlargement or lymphadenopathy. Guys, do not say kung nanghubag inyong lusay mo, ingon magnihubag inyong lusay. You can say, I'm having lymphadenopathy. Di ba? Social? At least medtech naman mo, i-apply na siya. Like, dahil, nihubag akong lusay. Ayaw, ingon. Just say, I'm having lymphadenopathy right now. Di ba? Mas, kaya ka lang, dahil ka dahil ka, nihubag na akong lusay. O, di ba? Mas social. So, kanahay, i-apply dyan na ninyo, ha? Kaya basig, butangan kong letter ba, kanang ihubag ko no, iyang lusay dyan, wala pa dyan English. Di ba? Ikaw, Zeus, Jod. Sige na lang, masigwa pa siya nakahibaw sa lymphadenopathy. Diba? And miss, unsay mong dili Jod dapat ma-forget the winter bottom sign. Unsay winter bottom sign? Kani mo gawas during board exam, guys. Mangutana Jod ni unsa man na what organism will manifest or will cause or will lead to the development of your winter bottom sign. See? Gambiansi, ragyod na siya. Trypanosoma brucei gambiansi, Brucei gambiansi, di ba? So, winter bottom. Unsa din na, miss? Nang hubag ang mga lusay sa liog. Mo, dyan na, bisaya na ginaha. Enlargement of the cervical lymph nodes. Cervical nga tinuod na nga liog, di ni vaginal cervix. Cervical like imong liog. So, tanaw-tanaw ko na yung mga liog diha. Basi, pa yan na nang hubag pa yan ng mga lymph nodes. Okay raman, miss. Okay ra. Kay wala pa mo ni adto sa Gambia. Gambia. Basi ato mog Africa ba, di ba? Or Central Africa, di ba no? Unsa ganini? West African, Gambian, sleeping sickness. Kamo gay feel na ko napaakan mo og mga kaninga flies.
Mga flies kay na may mga sleeping sickness. Oo. Mga one joke oy, Ginawan ka na, miss. 'di ba? So ako ang chi fly, 'di ba? And then symptoms that may be seen during the glandular phase. Kani kasi erythematous miss kana nang mula ba nang namula. Term anang Bisaya anak eh. Kana si red rash, pruritus, katul, and naay edema, manghubag, and kani guys ang nakapait ani Carandel sign. Magkuyog man na si Winterbottom and si Carandel sign. Ano man miss, bisag pisliton pato nimo ang shanker, nay punto nga ikadugayan at first guys sakit si shanker. Katong imuhang kuan. Guys, imuhang bite site. Pero eventually guys, ang uban nga parts nimo nga mga lusay nga imong pislit-pisliton, dili na sila, wala na kay ma-feel nga pain. Initially na ay painful ulcer. And then later, wala na. Bisag sakit kayo, wala na kay reaction. So maingani mo guys, mo ni na feel joke. Diba? So balik ko ba winter bottom sign, Carandel sign kay unsa gani siya? Pina-African man ni sumuha na gyud kag Kirandel sign, di ba? Murag padung sa Indian. Gambiansi, Trypanosoma brucei, Gambiansi. Kana. So ayo jud kalimot sa winter bottom sign o Kirandel kay later na napud tay Romania sign naghulat. And next miss kung nana siya sa CNS, if there is already CNS involvement miss, what happens? Guys, mental retardation. Ayaw gyud taon mo papaak og chichi fly ha. And then, somnolence. Mones, that's the medical term for your excessive sleepiness. Katugon kaayo. See, and character changes. Nagmura na kagipanwayan. Diba? Nabuang naman ni siya. Uy, pataka naman lang ni siya kuan. Tungod ra gyud di ay guys sa imong Trypanosoma brucei gambiansi. Ana siya. And miss, kung ang patient miss, kung di matambalan, take note guys. Final stages of the disease leads to coma and death, 'di ba? Kaya ngano, na naman gyud siya sa CNS. And then magkuyog pa jud pneumonia or malaria. See? So luya sa taga-Africa gyud no, Central Africa niya, West Africa. So ambot na lamang sa una dira ay kana siya. Uy, na ako'y na-skip no, ay sa na ako'y na-skip pag epidemiology. Sorry ha, balik ko na ko ha kay murag katong mga shaded areas so anak ko na ingon. Kani di ay. So guys, kani asa makitaan ang Gambiansi shaded areas are along stream banks where the chichi fly vector breeds. So ayaw giton pag adto ang mga shaded area sa kilid-kilid sa mga streams or river banks. Di ba diha ba itang mga lingkod, di ba kay init kaayo. So kung moadto taon mo og Central Africa o unsa man West Africa, ayaw taon pagkuyog dito sa mga negro, dito sa mga shaded areas along the stream banks or river banks, ha? Ikaw mo sa init king Africa, miss. Oy, ari sa midiri sa kuan kilid-kilid da, napaakan o Trypanosoma da. Ay, napaakan na Trypanosoma, napaakan sa chichi fly, di ba? Da, nabutangan o Trypamostigote da. See? So dapat sa no, better if you are well unsa man informed or educated on things para kung mag-travel ka, you know what to do na and how to prevent those diseases from happening. So balik ko ha, unsa gitong winter bottom sign miss, ang mga lusay sa liog, di ba? Nang inflame, nang enlarge. About kirandel, wala na yung sensation sa pain. Bisag pisliton pa na dihang mga kuan, wala na jud. And then unsa may treatment of choice? What is the treatment of choice for this one? So na kay daghan no. Melarsoprol, lahi siya no, di siya katong stibogluconate no. Ayo guys. Yes, Ang miss. common ani sa board exam kung ma-remember no ang suramine. Suramine ug ang pentamidine kana siya, pentamidine. So kana lang ang remember lang jud na siya. So lahi sa yun sa memorize son ang iyahang sa gani ang gi-inject ug ang na-infect sa imong chichi fly o sa imong humans ang na-injected pero ang dili ka sa treatment, dagan-dagan siya treatment kana siya. Pero usually guys sa Africa guys mamatay ra bitaw jud sila. Like wala. Ay wala pag plate why?
So next guys, kay asa naman ta dapita? Diba? Tanong ta niya tong notes. Okay. Well, ako masimang. Okay, so balik ko ba. Unsa ganitong shanker? Sir, bite side, Bite side na ay. Daro. white halo. Pero shanker, winter bottom, and carandel will all point out to Gambiansi. Ay, limot ha. Kay si Romania sign, lahi po na siya. At na na. Kinsa naman na siya. Wala mo. Rhodesiense na to. R, pareho na guys. R, niya, Romania, di ba? Ay, di si Romania, sorry, nasayo po si Kachaga, gihapon Chaga, so cruzy pa na. So, ansiran sa nato ni siya, be. Ay, before that. Gambiansi can also be through blood transfusion. Pareha ganina, di ba? Nikin sa ganitong pwede sa blood transfusion, person to person? Ayo. Ano, nakalimot na din. Basta, i-take note akong gipang-ingon ha. And then, how about 516? What's the answer for that? 516. Ito may answer, ano, di ba? Pwede maka Jamsa. Trypomastigote. C and C, ay letter C. C mo ha. Serum and CSF IgM levels. D, Miss B. B, Miss B. Ay, So I could be the diagnosis which determines. Parong sad mo eh. How about 517? Kani. Charo, klaro kay ng answer, ana. True. Diba? Wala. So, meaning, katuin ko, sa tao na tsura po good sa. Human. How about 518? Kani, lymph nodes. Katuin ko ng hubag ang mga lymph Winter nodes. bottom sign. How about your carandel ay? Katong wala na siya Delayed ma-feel. pain. Yadara, delayed sensation to pain. How about your shanker? Katong? Right side. Right side. Right side, yan na ay. With the presence of a white halo. How about your somnolence? Midnight. Somnolence, ay? Excessive sleep. Severe Yes. sleepiness, miss. Oh, wala pa makamuna ing anak, no? Severe sleepiness. Guys, cancel guys. Matog lang yun yung matog. Ang walay care sa world. They cannot stop it. Alright, mga na. Ha? So, sige, let's go to your Rhodesiense. So, asa na? East Africa na ta, guys. East Africa. Waka. So, dara. Malkin na ta diri. Mahadlok na nung kumatog Africa, no? Char. Actually, I have a lot of friends and offer sila free chuchu bahala uroy. Basig ako lechon nun dito. Diba? Kamo mato mo. So, kani guys, sa East African sleeping sickness or Rhodesian trypanosomiasis. So, kana siya. Specimen of choice kay trypomastigotes are blood slides stained with gemsa and microscopic examination of CSF. Guys, kaning mga African sleeping sickness na adjud ni CSF nga apil. 'Di ba? Kay nganong nakatugon man na sila kay na-invade naman ang ilahang brain sa imuhang trypanosomes, 'di ba? So, thinking na African sleeping sickness na sila, basta sleeping sickness gina sila kay abot junag otok. So, CSF yun na siya. So, kinsa ganitong ganina na IgM, oy? Diba? Protein IgM studies of been performed as with pareha sa imong Gambianse. The presence of IgM in your is diagnostic of your Rhodesiense. So, CSF and IgM. Diba? So, pwede duha. Specimens of choice. Tana. And life cycle kay, ano man, nag-differ sila sa chichi, fly, vector. Nga na guys? Pero guys, so akong question guys, na-radyo din. Rhodesiense are kana morsitans and palidipis or palidipis. O sa yung pagbasa. Hakin sa ditong glossina palpalis o tachinoides. Palpalis. Kung na nakimemorize ani tsaka na. Glossina palpalis o tachinoides ba? Kinsa dito? Gambiansi. So, Gambiansi.
Yes, kay Rhodesiense, morsitans, and pareha man sila genera guys, Lucina, pero nag-vary na species. More gid na. Okay? And then kani siya, brush areas. Like kanang daghang mga vegetation, ay mga sagbot-sagbot, epidemiology. And then cattle and sheep as well as wild game animals are reservoir hosts. So lahi siya no kay ganina si Gambian, si kay walay walay animal. walay animal. Unsa naman May yun? reservoir. May Guys, reservoir. nasoko na yun guys. Wala na yung animal. Wala na yung reservoir. Host, pero siya karon na ay Oops. cattle, sheep, diba? Na sila ay wild game animals. Ano? Asa ginining road do you yan si, uy? East. West, east. West. East. Uy, east. Uy, bayot. Gambia ang kuan. West. West. Oh, okay. Bala, nagmarong. Answer lang ko to. Ano day, diba? And then, East African Rhodesian sleeping sickness. Mao yung giyon guys, di ba ganina inko more aggressive, more virulent, more severe than Gambiansi. Eh basig sa board exam mo na ra pud asay mas kuyaw ana. So, ana si Rhodi, mao remember na lang rude kay siya, ano ba? Di ba? Kakuan sa mnemonic guys. Yes, miss. Ana, para di niyo ma-forget bahala nag-nonsense nga mga mnemonics. And then following a short incubation, patient suffering from acute experience fever, kani myalgias and rigor. Kani mangtikig guys, manggahi, rigidity. See, mas grabe no ganina wala raman to no. Katura man tong mga winter bottoms, mga kerandel, di ba? Yeah, katugon lang siya pero kani ay manakit ang muscles, manggahi pag yun ang pasyente, di ba? And we can also observe the presence of winter bottom sign. Pwede na siya, pwede siya wala. And the thing lang, kani siya, walay lymph adenopathy, walay, lymph node nga enlargement. Kani. Pero kani siya, rapid weight loss. Di ba? And then, kani lethargic, katugon, anorexic, payat pa jud. Ginsagoy, dili mo, payat ani nga, matug na malang ka di na makamukaon. And then, a rapid fulminating disease results with, rapid and fulminating, abrupt diretso, gini siya guys. Matay naman lang yung rhodesian CDI. So, trypanosome circulating in the blood and then death, in part caused by, nga nung mamatay sila guys, kay ma-damage ang kidneys, dayon mo inflame ang kasing-kasing. So, 9 to 12 months, like a year, kung wala katambali, matay ra dyan na siya. And common dyan sa Africa, like usually they don't have access to medications, diba, and healthcare. So, wala pa dyan ka sure nga na ani na day ka, then mauna day to siya. Ilan na lang ilubong. And then, guys, treatment is the same for, unsa gito ang mga treatment, guys? Suramin, diba? Ayo. Nakalimot na dayon. Pentamidine, diba? Unsa gitong melarsoprol? Medasoprol. Kato, parihara na silang duha og tambal. And then, since mas rapid man siya sa iyang course and naa siya, often good mo involve neuro sa imong nervous system, kani dapat early ang treatment. Pero sayon kinisultiun pero kung dito di Moging ayaw mo adto sa kanang mga sagbot-sagbutan sa mga naay mga animals dapit kung asa to ang mga cattle, ang mga sheep, ang mga wild animals. Kay naa po dito ang iyahang Glossina morsitans and your Glossina palidipes or palidipes depende sa una niyo pagbasa. That's your rhodesiense. So kani the diagnostic stage kay rhodesiense. Di ba T man na siya T? So ang answer ay Hypomastigote. di jud mo masayop, di ba? Unsa ginto atong mnemonic ana? LAT. LATT. Di ba? Pag leishmania, mastigote ang diagnostic, basta T gani. Try po mastigote lang. Except ni Cruzy. More gina yung remember. Di gyud mo marong bisag bali-balihon mo ni Gambiansi o Rhodesiansi. Di ba? So, very good naman ani, may tagmod ako yung score, no? And which of the following trypanosomal parasites that causes sleeping sickness is more aggressive? O, di ba? Sayo kayo. Okay. Rude kayo siya, di ba? Ana lang pag siya rumarong pa. Bisag kinsa pang teacher ang pangutanon mo, nakabaw dyan mo, Gambian si Rhodesian si rude kayo siya. Pinakabati, di ba? Ana lang pag-memorize para madali, kaya dali mong yutaan para masudis iyong utok.
And what complicates the prevention and control efforts, DI? What complicates the prevention? Ano siya? Kung ni more on epidemiology, bitaw ni nga question guys, di kayo siya pang para. I can leave that question to you. Ayos, di perfect way. So, there are next. Adto na ta ni American na ta guys. So, Miss, ani ra din ng mga trypanosomes, Miss. American, trypanosomiasis. So, kung American, usara gina, cruzy. Diba? Dayon, kung natay, African, duha, Gambiansi and Rhodesiansi. Clear, guys? Yes. Eh, kung dili dyan na isulti sa teacher, no, yakamor, magbasa-basa, makalimot, jud mo, sure, jud ko, ana. Wala gi-emphasize ba? So, dara, asa gani na, Miss, nga cruzy, Mexico, di ba? Mexico, US, Central, and South America. Kasi dito mo mag-work po kon. Di ba? So, mag-expect mo mga Chagas disease. Kinsa gani na, si Carlos Chagas. Siya, jud ana ang naka-discover. Med student na siya, guys, actually. Sana all, no? May discover naman. So, for the lab DX, lab diagnosis, ayo, are you still listening? So, dara, gem-sustained blood slides are the specimen of choice. So, karon na gyud ang kanina jud take note ha, gidritso na gyud niya gem-sustained blood slides. So, kana jud siya. And then rarely, pero see, ni follow sa tong rule ganina no nga ang epimastigotes are the forms found only in the arthropod vector. No. Kabantay ganina ni follow sa tong rule no. Nga asa gito makita ng mga trypomastigotes sa blood film sa peripheral blood ni patient sa humans, 'di ba? Sabot guys. Wala na miss. Sige. How about T. cruzi is most frequently transferred to a human host when the kani Ridovid no pwede, pero ang social man yung pagkabasa sa ako ang katong osmosis.org, Ridovid bug daw. Mo niya akong ingon ninyong kissing bug, assassin bug, conus bug, triatomid bug, pariha na guys. See, Ridovid bug. 'Di ba? Ayo, Ridovid bug. Kasi napaakan mo ani ba? 'Di ba? There kani, 'di ba na kakita mo ni sa ato, 'di ba na ano? Naalagi na. 'Di ba scary? Nga kasi napaakan mo na no. Tasim dili din na. Diba? So careful gid kay mo ha kani kani kakita jud ko ani kani siya color o kani. Diba? Ako pa naman ang gikuan ako pa naman ang silang ipa-play char. Diba pag bata? Dapat naman mi sa farm. Ano tong kissing bag? Yeah, this is the Ridovid kissing conus bug, assassin bug, pareha na tanan guys. Diba naingani gani naingani no ko bantay? Oh. Kita ka So na. ayun papakis anak niya ha. Then they look so harmless. Like, dili man sila good manguan, yung diretso mamaak. Pero, atong ingon ko ninyo nga naa sila preference nga ganahan sila sa face. 'Di ba? Especially padung sa lips, duol sa lips, 'di ba? Abot nga nung ganahan sila dagway dapit. Kissing man. So, miss, unsa gitawag nila, miss? Dara yung other name ay asin to adara. Kissing bug, cone nose bug, triatomid bug, assassin bug, pariha na Ridovid bug, cruzi, Chagas disease. So, ani man na siya, sandan ta mog video sa kuanhan sa tawag ani. Na ani siya video sa osmosis, nindot kayo pagka-animate. Or pwede man nato siguro tanawon ay sa kaya sa ako ang chuchu. Pwede sa ako sa ang sa tawag ani stop screen share. Sige, pag-break sa mga kaya akong pangitaon, ako ang, say tawag ani ang video para makita ninyo. Nindot kayo siya pagka-explain man dadto. Ridovid bug. So, kumusta mga pamati, dira, mga trypanosomes? Tugon, miss. Wala pa mo nag-extreme sleepiness? Ayaw lang sobra og kape ha, para dili mo masakit ha. More ginatong sabot. Guys, mas important inyong lawas, guys. Kaysa kuan.
Ako sa una guys, pag di na jud kaya guys, mo give up lang sad ko. Dili sad ko jud akong pugson guys. Sus, lisod kay ang lawas ang sa may tawag. Masakit. Lisod kayo ang lawas ang mga jeopardize. Sana naman to akong files. Ikadaghang ba ng mga zebra? Sa may labot ng mga zebra. Inom sa water ha, kay since akong ipangitaasan na to ako ang chuchu. Miss, kung wala may permit ugma, miss, okay ra guys, take lang guys. Okay, kapoy kay nang, sino tawag na? Hindi ta ako patay ko niya, mangita na sad muna ko niya, lisod baya kay kumakaan. Kasi maghilak, di ba? Saan dito itong midubig pag uchagas disease? Maglagot lagi ko ano. Pwede na lang. Kumusta inyong mga balay dito? Dili init inyo ha? Ayo. Wala na, natog na sila tanan. Hello? Guys, mata sa to guys. Uy. Chagas disease. Oops. Zara. It's also called American trypanosomiasis. Is a parasitic disease common in Central and South America. Caused by a protozoan called Trypanosoma cruzi, or T. cruzi for short. T. cruzi is transmitted through the feces of the insect Triatomini. Triatomini is a type of rejuveate bug, also called the kissing bug, because it typically bites people on the face as they sleep at night, which is one heck. Na. Nindot tata kayo. Actually, guys, na ako yung account. Hindi na ko makitaan ang chuchu. Sige na lang. Uy, na pa mo, guys? Ayo. Yes, narami miss. Para mo ha. Pag Yes, miss. Promise. Pamis. Ganito nagkakitaan ni. So, see, ang pagka-pronounce o redovied. Yun, no? Redovied. Ayo. Guys. Yes, miss. May buot yun si Miss. Ay, dili. Eh, naon yun na siya pagbasa. Ito na siya. Okay. So, kanya siya. So, ang kinsa na nitong lahi iyahan na, dili siya chichi fly, dili siya sandfly, di ba? Kamanday, guys. Ayo. Pag trypanosoma kay chichi, yun na T, basta T. Pero lahi niya siya kay di na siya chichi, ato na siya sa ridovid bug vector. So, once again, itong other names ni ridovid bug, triatomid bug, kissing bug, conus bug, assassin bug, pariha na guys, tanan. Okay? Balik ko na ko ha, kissing bug, ridovid bug, cone nose bug, triatomid bug, assassin bug. Pariha na. So, asa na siya miss nga trypanosoma? Cruzi. American. Okay? So, mo na siya. And then, guys, ang imuhang your infective trypomastigotes near the site sa blood. Ato mangguta na siya. Nindot kay na sa video ay kung malibang ning vector sa dapit sa iyang gipaakan near the site of its blood meal, ang trypomastigotes makasulod manggod si the presence of bite produces an itching sensation katulon nimo so that katong iyang gipaak dapit nga imong gi-scratch sa bite area didto mo gain og entrance ang trypomastigotes. So dito masulod. So, after biting, imong scratch, then makasulod na noon ang trypomastigotes. Kaya ang trypomastigotes na aman sa iyang tai. So, after mukaon siya noon, makalibang siya. Kay ni blood meal, gipaaka. Pag human, nabusog siya, nalibang siya.
Ya katul man tong iyang bite site imong gi-scratch o kabaw na aditoy tai niya, iti niya. And then ang sa iyang tai, sa iyang feces naa ang present ang trypomastigotes. So that's the time nga mao di ay na ka-gain og entrance ang trypomastigotes. So kana lang. Pero aside from the bite ni kinsa man, Ridovid bug or ni assassin bug, Conus bug, kissing bug, pwede sad ka blood transfusions and sexual intercourse. So simang kay siya no, like placental transmission. So gani na nag-think ta nga sa tungod ra gyud na sa vector pero karon no guys, pwede sad na siya pwede man person to person, pero it really specified that we can contract this through sexual intercourse and transplacental transmission. So, ingana lang. And once inside na ang trypomastigotes, guys, they will invade sa surrounding cells lang. Mahimo na silang amastigotes. And then, ang amastigotes na pod, amastigotes, mahimo na song balik trypomastigotes. Then, migrate sa blood, ako rin nagsumpay-sumpay, mabalik na sang amastigotes, and then the cycle continues. So, asa iyang makuha ni Cruzy, miss? Ang heart, ang liver, o brain. Ganina na kay sa mga trypanosomiasis, kay ang kidneys man na, glomerulonephritis. Kaniya halay pod, pa-liver ni, pa-brain, yung heart muscle, more siya nematodes. And then T. cruzi, trypomastigotes are transmitted back to your Ridovid bag. So ang iyang na-inject trypomastigotes, ang iya pong nabalik ang infective stage pod sa bag kay ang trypomastigotes. So kana lang. And then guys, asa naman na ha? So the trypomastigotes are then passed with the feces when the bug defecates near the site of its next blood meal. So balik-balik lang yun ang cycle. So masayon ang mga trypanosomes no kay trypomastigotes ra jud ay ang na-inject ug ang na-infective sa imuhang unsa man vector. Ana. And then for your epidemiology, asa gyud na miss nga parts miss sayon ra kay na South and Central America. And rare sa mga Canada, wala na siya. North America dili kaayo. And asa jud guys usually pag kaning mga hemoflagellates kay Brazil gyud ni siya. And then kani siya ayaw jud kalimot sa other names ni triatomid. Pwede triatomine bugs guys ha. M-I-N-E, triatomine. Pwede sa triatomid bugs or Ridovid bugs. And then daghan po siya mammalian host, dogs and cats. So kana siya dili gid mawala. So I really viewed Brazil as a very nice place, but knowing all these things murag mag-wonder na kag ganahan pa kag moadtog or di, diba? Matuto kag Amazon no yung paakantaan tsaka na. So, natay Chagas disease. And aya board exam question, who discovered si Carlos Chagas, Brazilian researcher and medical student. And then he found out that pwede pud ni ang the Chagas disease can become asymptomatic, chronic, or acute in nature. Pinaka-common kay na ay Chagoma. So, Brazilian man, Chagoma. Diba? Pero ang Shanker, ginaha din ni Chankre. Diba? And then, pisag asa sa body guys, the Chagoma can be found, but usually good sa face. Kaya asa makagipaak ni Ridovid ni kissing sa face man. And pwede po, you will develop a rash around your eyes and face subsequently. And take note, this Chagoma is painful and can last up to 2 to 3 months. So, ingana lang siya guys. And kani, bisag kalimot mo anong mga dihra, ayaw lang siya i-forget ang Romania sign. So, what is this? You are having conjunctivitis with one-sided edema of the eyelids or unilateral, one-sided edema. So, nanghubag ang imuhang eyelids known as your Romania sign. So, Romania sign na siya guys. Okay? Sabot lang. And then chronic Chagas disease may happen after your initial diagnosis of an acute disease or years. So, pwede siya, and the destruction can happen so many times sa face sa infection. Pero ang ayun na memorize ni diri ang ako rin yung gusto niyo ma-remember kay ang Chagas disease, sa cruzi na siya, unsa tong Ridovid bug, maura din pinaka-common sa board exam, and your Romania sign. Asa ganitong winter bottom o Kirandel sign? Winter bottom Kirandel sign nimo, somnolence nimo, Schenker nimo, West African, di ba? Trypanosoma brucei gambiense.
Pero kung mayroon kag Romania sign, guys, Chagas disease, cruzy. What radyo kung mayroon cruzy, diba? Kinsa gitong mas severe, gambiansi, rhodesiansi. Rhodesiansi. At least. Ayun na lang, kung nag-uban ka, ayun na kayo, not much on those things. Kay dili na kayo na sila. Basta kabaw jud mo nga asa ng Ridovid bag. Kung sa'yo na-inject, mga ingana. And naalang ni siya important nga part sa ato ang notes of interest kay laki ning style sa method of diagnosis for your, it's a little bit odd kay nga naman miss, dili siya para sa style sa katong germ sa staining, dili siya mag CSF, but the method of testing to diagnose your cruzy is through xenodiagnosis. Xeno gani nag-use kag animal sa nag-use ka og other species other than humans. So here we are having this Ridovid bug which is non-infected, and ipafeed na to that an infected Ridovid bug will feed on a person suspected of having Chagas. Like for example, nagthink ka kani si classmate basig na Chagas no niya na kay Ridovid bug nga walay sakit. So ipafeed nimo to ang imuhang Ridovid bug nga non-infected to that patient nga nagsuspect ka of having Chagas. So what will happen, mamis? So several weeks, the feces sa imuhang katong uninfected bug, tan-aw nimo for the presence of trypomastigotes. And if trypomastigotes are present, guys, meaning infected dito imong gisuspect nga patient. Nakasabot ana nga punto guys sa iyang xenodiagnosis. Kay siya ra man gid si Cruzy ra may maging ani. Ayo, kasabot sa punto ha na kay patient no, you're suspecting the patient is possibly having Chagas. And then naa kay Ridovid bug nga healthy. And then gipa-feed nimo si healthy Ridovid bug sa atong imong patient nga gisuspect with Chagas. And then later imong gitest ang feces niya sa bug for the presence of trypomastigotes. And once you can confirm the presence of trypomastigotes, na ay trypomastigotes, di ba? So, positive dito ang patient, and that's what we call xenodiagnosis. Pero karon guys, kay kanang tedious and lengthy magunay perform ang katunga style niya, weeks pa imong hulaton. So, nanatay PCR to replace the xenodiagnosis. But actually, this is the classical way of determining or diagnosing T. cruzi or Trypanosoma cruzi for infection, di ba? So, para makabatag na Chagas disease, natay xenodiagnosis. But right now, gi-replace na siya with your polymerase chain reaction. Nasabot ra, guys? Ayo! Wala na, tog na gyud sila. Tulog na lang mo, guys. Yes. Okay. So, what's the specimen of choice for the detection of your T. cruzi? Unsa man ba? Oy, specimen of joints. Blood mo. Diba? Unsa ganitong T. cruzi, miss? Nagipaakan man siya, diba? Sa iyang bakba, dapit, sa iyang naong. So, maunsa man na siya. Naalay na sa tai. Ang tai noon sa katong bug na ay trypomastigos, pero ang sa humans man ni. Blood. So, adto ta sa blood. Blood. Diba? Wala man na siya ulceration, nga pareha ng chiklero, mubati, chud imong dagway. Diba? Dili man sad ka magbiopsy og tissues. Next, how about which of the following is the vector first identified as responsible for, mao ni, ganina, na dito no? Ayo. Lygosmetis. How about your kani? Which of the following is not a characteristic finding in Chagas? Dili ta kakita ni sa Chagas. Di ba ni akong rule ganina pagas, ang African lang gyud nga mga trypanosomiasis ang naay sleeping sickness. Ang American, the rest wala. So ang answer ana, Somnolence. wala siya. Somnolence, di ba? Kinaaman say ang Romania, sige ng Romania sign guys. Be, balik tabi. Romania. How about your kanang, di ba katong naay sa heart involvement? Pero sure man kita, manggod na ang answer o sa Chagas, sa ako rin mo gilabad-labad. Kaning somnolence guys, kay sa African na Gambiansi and Rhodesiansi. Kay si, basig mo na all forms of trypanosomiasis exhibit somnolence. Dili uy, Cruzy doesn't have that. Okay?
So, kana lang. And dili na ko ni apilon si rain jelly. Rain jelly. Okay, so we're done with that. Can we answer B some of the questions? So, dili daw tabi. So, asa may answer aning somnolence, guys? Excessive sleepiness. Sayun man kayo na. How about katong uta? Diba? Sayun na kini siya, guys. Kaya di ko kalimot nga na you ang Peruvian Andes. Diba? Ang Andes ay man yung mga mountains dapit. Diba? How about Kerandel sign? Dapat di mo ka-forget. Number 1. Delayed sensation. Kanini, basta pislit-pislit, wala na ma-feel. How about energy? Kanini, sa immune system ani. And ability to adequate How about shanker? Inability to and painful Shanker is, of the insect bite site. sa ganito, sa katong na anti- man na katong, na white halo. White halo. Diba? Sige, diagnostic stage siya, trypanosoma species B, general. General. Sinis. Yes, kay LATT ba yan na, di ba? Kung MST goats kay leishmaniasis, leishmania. How about kanina? African trypanosomiasis is commonly known as your Chagas disease, Miss Chagas disease. Chagas or gina siya kay kani mga asam ni mo fall good ang chiclirog base or Mexicana man ni. Di ba? Leishmania, Mexicana, di ba? Yes, miss. Oy, answer sad ba para magkapareha ta. How about this one? Baghdad boil. Pika. Tropica. Tropics, Iraq man na siya. How about your West African sleeping sickness? West. Best. Gambian. Gambian Sea, diba? How about your kani? Ayaw na wala na rain jelly. Wala ko naglapod na yung teacher judo. How about, uns pa may mga kani, 5.9. Winter bottoms. Gambian. Asa man ni siya? Winter bottoms, Karandel. Kuyog man na. Gambian Sea, gihapon na siya. Kani siya, si 10. Vector 4. Redoville bag, kissing bag. Crazy. I think nanagod nga si Carlos Chagas ganahan magsige kiss-kiss on the Redoville bag. How about your kani 11? Less aggressive. Naraman na ning duha. Gambian. Take note ha, pag tanaw gyud taon mo less or more ha, para di marong ha. Kay upan gud basta kitag aggressive wala na. Rhodesiancy na dili, less aggressive man ang question. So tanaw gyud. Unsa ganitong winter bottom sign, guys? Can we define enlargement sa lymph. No. lymph nodes so where? Cervical. Cervical lymph nodes. Okay, so at least pa maka-answer na ta na no? Sharo? Yeah. Ay, ano man. Sa Plasmodium kay dili jud na pwede skipon tanan. So kinsa gani wala pa flagellum, baby pa, oval round, goat, diba? So ato pa ni makita sa mga PNS, ano ni mga macrophages, kaning si promastigote kay first nga nanan ni manifest na ang flagellum, diba? Kung 2/3 kay si epimastigote. Ayun, kung full body length ang undulating membrane kay Hypomastigote. tripo. Asa man ni makita ang tripo? Tripo siya How about your epimastigote? sa to? Leishmania. Sa imuhang arthropod or depende kay mo vary man na siya. Okay, so Sharo. Ouch. So let's go to your Plasmodium and Babesia. So kaning gid siya guys kay daghan kining exam sa may dagag exam daghan question sa even sa Bactem gawas na siya. I don't know why. Ila nang favorite gyud. Malaria. No kanang basta Plasmodium species gani naman jud ay 4 major, di ba? Natay falciparum, natay ovale, natay malariae ug ang imuhang unsa may ka 4. Sayon kayo uy. Vivax, di ba? Ang uban no kay Vivax. Ang uban kay Vivax, depende. Check ra gihapon. Vivax or Vivax. Ganahan man ko Vivax. Kamo sa may ganahan. So dire unsa ning acoli?
Wala idea sa acoli. Outer edge. Di ba Outer naasa ko? Kana ganahan jud ko anang nimo answer mga outer edge or meaning. So kung acoli nga forms di ay kay naa sa kilid-kilid. Di ba? How about pareha mo guni si acoli si applique. So kani acoli applique anaon. Kinsa ganito ang estivo autumnal malaria na to? Kani jud guys apilon jud ni sorry kayo. Okay. Lagi lang. How about the black water fever? Kung man na siya, acute intravascular hemolysis sa kinsa may pinakabad sa tanang malaria, guys. Mogi, kinta tong black fever ganina, kay Lazar na. Yeah, Zar. Pero kani black water fever. Kaya ang imong urine ani mo itom apil, di ba? Kay naay intravascular hemolysis. After ni take ka sa tambal nga quinine. Common in your pinaka-worst of all gyud sa imong Five ba? Plasmodium is your falciparum. Kani gyud siya guys, the most evil of all. Kung kanaging bati tanan ang question, like the most kuan, the most ana, falciparum gyud na siyang answer. Okay? Napod tay, unsa ganitong mga trophozoites? So napod din yung trophozoites miss. Naasa na siya. How about your, unsa gani next kay erythrocytic kinaaman tay. Erythrocytic cycle na sa RBC. Exoerythrocytic na sa liver, di ba? Outside sa RBC naman, mo na yung gimina na. Unsa ginang hemoglobinuria na ay hemoglobin sa ayo sa urine. How about your hemozoin? Hemozoin guys, basta malaria guys, this is a pigment, the brown colored pigment, hemozoin. So naa gyud ni basta Plasmodium ang gistoryaan, Plasmodium species, malaria, hemozoin kay somehow good more ni siya protective mechanism gani para dili mamatay ang imong Plasmodium, ang mga Plasmodia sa hemoglobin kay toxic man na siya. Ila nang unsa man? Walay idea, walay nakabasa na. Ayo. Naamagay protective properties ang hemozoin sa degradation once ma-degrade ang imong hemoglobin. Toxic man na sa mga plasmodia. So, mo-produce sila ng pigment ang imong mga plasmodial species para dili sila mamatay. Mao nang hemozoin. Ang color gid ana kay unsa man brown colored pigment. So, common na siya sa mga nasa sa mga ring forms, but actually guys, brown colored pigment, hemozoin, later ato nang ma-meet nga na-adjay ka ng brown color pigment, primary brown color, often visible, maingana. So, sa imong trophozoites, makita na nimo siya sa iyang mga developmental stages, basta hemozoin, malaria, Plasmodium. Okay? And then, na-protect na sa Plasmodium para dili sila, Plasmodia, para dili sila mamatay kay mukaon man sila, di ba? Og hemoglobin, dili mang i-consume. Mo na hemozoin. Kani board exam question pag how about your hypnozoites? Kani board exam question again. Diba ang dormant form sa imuhang Plasmodium species nga naa sa liver once ma-weaken ang unsa man immune system sa patient, ma-reactivate sila. Pasabot ana. Ayo. Napod tay. Guys, we can read this one as schizont or schizont. Depende lang. Schizonts or schizonts. Come on, sa may gusto. Shy or ski. Schizonts. Naradyo din sa inyong ganahan. And ischemia, na po tayo macrogametocyte o microgametocyte. So, kung man siya, pares, ang macro mo na ibabay nga gametocyte, dako, dayon na akay, unsa man? Micro, gamay. Ang lalaki, gamay. So, parehara siya sa imong helminths mo follow, basta babay, dako niya, ang laki, gamay. Kay ana maguna siya unsa ditong most commonly encountered form sa human specimens mis mag-start gyud tag early ring forms wala niya gibutang dili no natay early ring forms katong unsa man Ring form namin. early trophozoites or ring forms mo na siya kay ang ring forms guys trophozoites naman na sila okay then sunod sa imong ring form na kay trophozoites RST wala niya butang natay trophozoites dayon na atay immature schizons or schizons na putay mature followed by ang last na yun na ang micro o macro gametocyte. So dito na. So ang sinugdanan day kanang ring form nga mura jug ring ang dagway mao day na ang mga early trophozoites. Then later ang mga early trophozoite mo develop into trophozoites. So ing ana rin na siya guys. Simple as that.
Diba? And then you should also know guys ang kaning mga dots kay mo gyud yung mga board exam question imong Morris dots, Siemens dots, diba? Kinsa pa nga mga dots na to? Ayo. Oy, Hello, Miss. ano ba? Highlight yun yung Morris dots, Siemens dots. Kinsa pa man na atong mga dots dira? Schuffner, actually it's Schuffner's dots, kani ba? Morris dots, Schuffner's dapat kibaw jud mo kinsay naka-associate ani nila nga mga Plasmodium species. Kay ko Schuffner's dots is German man gud na guys, so Schuffner's. Ang uban nung maestra ilang basa na Schaffner's, dili man na siya. It's German, it's yun nga na ay dots sa taas, di ba? So, Schuffner's dots. Di ba tiny granules sa cytoplasm, brick red ang color, asa common ang Schuffner's gani, miss, ang Schuffner's dots sa ovale and vivax. And then your Siemens, kay C, malariae, di ba? Z malariae, ana lang. Siemens dots kay malariae na siya. How about your falciparum-morus? Masumpay man siya, falciparum-morus, di ba? And then, basta evil si Morer. Nga naman, i-think na lang kay Morris si Mario Morer, no? Kanang sa Thailand, char. So, mo na lang yun ako gi-think. Di ba, Juja evil kay buutan ka ayo. So, kana, dark. Giubo na noon, sige katawa na. Balik ko ba, Schuffner's, ovale, and Vivax, diba? Z-malaria, then falciparum-morus. Masumpay ra siya, guys. Falciparum. Diba? Masumpay ra dyan na. Diyog kalimot, ana. And then, ani man gud na siya, si ovale o si Vivax. Ako sa isa maresa, balik ko na kuning istorya. Ovale and Vivax under your Schuffner's dots kay ganahan na sila young and immature nga RBCs. Mamili man pugod ni sila RBCs nga in-infect, guys. So your ovale and your Vivax, di ba? Si ovale, asa na to bayot? Ibalik na. Ano ba up ka bayot? Kadaghan siya din napislitan. So, balik ko ha. Kani. Guys, ovale and Vivax gani. Vivax, naman ko Vivax ko. Nilagot siya ko anong lahi-lahi pagbasang parihara eh. So, ovale and Vivax, young and immature na ilang ganahan. Pero ang imuhang malariae kay mature. Naman na daan, mature iyang ganahan. Tiguwa nga mga RBCs. And then si falciparum kay guys, wala ni pili. Tanan, all stages RBCs, baby, young, or old na RBCs. So, nana sila reason nga nang anak. Mao ganing why, you might ask me kung sa board exam, anong ang falciparum is ang pinaka-evil, pinaka-bad of all because i-infect niya tanang RBCs young and old. Why pili? Kay ani maguning kaning Plasmodium bright na sila. Nganong i-infect ni Vivax o ovale ang young or immature nga RBCs because those RBCs are still pliable, flexible, bendable. Pwede pa sila maka-adjust sa kung for example, musulod ng mga Plasmodium species nila, pwede pa sila once man expand, di ba? Pero, mo nang largely, ganahan sila immature. Pero I don't know why, nga ni si malaria, ganahag mature. And then, kanisad si walang pili, nga lahat na lang, falciparum kay, ganahan siya old and young. So, bahala, basta tanan. Maugay kung tanan, mo na siya black water fever, siya tanan ang correlated with all the negative things sa Plasmodium. Kay tungod sa iyang gi-infect nga cells, sa age sa cells, which ako ganing gi-emphasize kay wa ni gi-emphasize sa amo sa una. Okay? So, clear guys? Ayo. So, may sa din ang mga granules. Yeah, you can see the granules kato imong mga Schuffner's, imong mga Siemens, imong Morris kay naa sa cytoplasm. So, they are like dots, brick red dots, vary na sila or fine dust-like dots. Marag na yung mga tuldok-tuldok ba sa ilang cytoplasm. So, dahil lahi og tawag kung lahi-lahi nga species. Pero si ovale ramang gyud si Vivax ang pariha, Schuffner's. Malaria, Siemens, di ba? Falciparum kay Morris. So, kana lang. Then, nasa tay kaning dapat mong makabaw mo aning quartan benign. Kay kung benign tertian malaria,
benign, so meaning dili kuyaw, di ba? It's just benign. So duha ra pud na magkuyog jud ni si Vivax o Ovale. Benign tertian malaria, but quartan gani kay si unsa man si quartan? Guys, Malaria, miss. pero imuhang malignant katong imong pinakabati sa tanan, malignant tertian kay si kinsa man falciparum. Miss, also the meaning ng benign tertian? Pag tertian sa number of hours na guys gibase, di ba? Kay benign tertian, pag tertian malaria kay pila man ka hours. So mo na i-memorize son pag tertian kay every so wala pa dyan nato nabasahan no, every 48 hours. Pero kung maingon kag quartan, every 72 hours. And then, mura na, binahin man na, tertian naman na o quartan. So, kung tertian, guys, 48 niya, kung quartan kay every 72 hours ang, unsa man miss, ang paroxysms. So, atong i-define later, unsa nang paroxysms, guys. Like, paroxysms, pero may na siya, magbalik-balik ang hilanat, recurrent febrile episodes. Nga na ay stages, like mag-start ka ana o cold stage, hot stage, then sweating. Like unahan, mag cold stage ka, so mag-shiver ka, pating tugnawag yun, like 15 to 60 minutes, like feeling cold, shivering, di mada. Tugnawon ang pasyente, sunod na po, hilantan mayo 2 to 6 hours, hot stage, ano man, cold stage, hot stage, sweating stage, mauna ang stages sa imong paroxysms, di ba? So, recurrent febrile episodes nga, una, tugnawon kag may hilantan kag may after hilantan ka, singuton kag maayo, malaria na guys. Wala mo na yung ana? Wala. Actually, na yung malaria ha, even sa Cebu na before. So, kuyaw kaayo na siya sa tanan. Diba? Actually, the paroxysms kay allergic response na siya sa schizons or schizons. The presence of the schizons sa imuhang, unsa man, sa blood, na sila sa RBCs, guys. Mo react ang imong body, like it's really an allergic reaction to the presence of those schizons or schizons. So, na-adjust kay balik-balik nga febrile episodes, and those febrile or hilanat nga episodes, na siya stages nga magsugod yung kag tugnawon ka, sunod hilantan ka, sunod mag-sweat kag profuse sweating nga sobra-sobra. Like, unahan na tugnaw, jud kay hindi madanga. Bisag dili ko tugnaw, guys. And followed by hilantan og maayo. And then, followed by sweating. And then, mubalik na po ang cycle. And then kung ang paroxysms imong gitayman kay every 72 hours ang yang hilanat or ang every 48, so mo na kung every 72, that's what we call unsa gani guys? Ayo, every 72 quartan ra na og di ba natay quartan o tertian. Ang quartan kay unsa gani? Every 72 hours. Tertian kay Or 48 hours. Yeah, so 48 tertian, 72 quartan. Yung important kay nang makamemorize taan na kay ang board exam maunay questions. So balik ko ha, pag tertian, kinsa may mga tertian, ang except ni malaria, si malaria raman jud ang quartan. I miss no? Yeah. Si malaria ray quartan. Then the rest ana tertian na sila. Vary na lang na sila benign tertian o malignant. Kay si malignant MTM, malignant tertian malaria, kay si falciparum. Pero pag imong Ovale and Vivax, that's your benign tertian malaria man BTM, benign. So dili jud ka mahadlok ani kaayon sa Vivax o Ovale, pero mas kuyawan jud kag maunin ang na detect, di ba, ang falciparum. Then kani siya miss, wala ra na siya istorya basta quartan malaria ra gyud ning malaria. Wala na siya malignant, wala siya benign butang. Depende sa books. So, balik ko ha. So, naka-learn na to, no? Katong ka na. Mga mo dyan yung pinaka-important sa board exam. Ang ilang periodicity, ang tawag na periodicity of the paroxysms. Paroxysms, balik-balik nga, hilanat. Unsa ganito, miss, na akay, cold, hot, and sweating stages. Tulo na siya kabuk, guys. And then, mubalik na ang cycle. Until mag-treated ka or mamatay ka. So, nga na ka-harsh. Sabot ra? So, ganahan pa mamalaria mo. Okay, funny no kay mga ba naunsa na siya oy more gimat yun gimalaria, di ba? Kabantay mo na nga joke. Kay grabe gid ni siya. Then nasa day guys, we have the black water fever kinsa ginaka-cause ani si
Pero naputay red Falciparum. water fever. See, naputay red water. Uy, kadagan ba di ay? Tungugan, no? Kasi ganitong black fever. Falciparum. Kabadila, ningon day ko fever. Ay water, wala man. Black fever. Fever. Lazar. Diba? Yes. Ayaw, limot. So, Miss, kinsa ganitong commonly encountered forms na to, Miss B, sa mga Plasmodium species? Dito na ko, ha? Sakay para makabasa pa mong inyo, ha? Para siya ro atong gitouch nga mo na dapat i-remember. Di nyo pa yung basahon siya. Di nyo ma-memorize, guys. So, kani siya apicomplexa pag malaria and babesiosis, no? Babesiosis. So, naa kay Plasmodium ang genera o Babesia. And they are, unsa man siya? No obvious structures for the purpose of motility, known as Protozoa. So, kani siya. Wala sila'y, di ba, wala sila'y flagellum? Wala sila'y undulating membrane, wala sila'y pseudopods, di ba? Maging wala sila categorized under ato. Kabantay, guys, di sila kamay amoeba. Isod ka maingon og flagellates, no? Kaya sabot. Yes. See, no obvious nga, unsa man? Structures For the purpose of motility. Ganun siya. Actually, guys, natay 200 known species sa Plasmodium pero 10 ra ang makakause og infection pero ang pinaka-important lang yun ato nila kay si kanang 4. Ayun ang kinaapilang no lisi. Katulad yung vivax, ovale, malariae, and falciparum. Mora gina siya. And actually, daghan po kay Babesia pero ayaw na kayo. Kaya ang minaka-common, tanig yung it. Most common clinical isolates gani nga of clinical relevance katura lagi guys falciparum, vivax, ovale, malaria. Then katong sa under sa imuhang Babesia katong microti and divergence pero ayon na kayo ang important ana kay Babesia si microti raman ya katong Maltese cross more gyud na yang important. So let's go the typical life history of each of these organisms kay unsa man naa kay 24 actually. Ay kalibog ha. Miss, ingon ka miss, kay katurang ko ang early trophozoite, developing trophozoite, immature schizont, mature schizont, then macrogametes, microgametes, maging kita mo na ilang picture daghan kayo. Asa lang na dapita. Asa naman so dapat, ay wala siya gi-show din. Daghan kay na guys nga maglibog mo, maunit tanan among memorize on, ayaw memorize sa tanan. Katurang early trophozoites, developing trophozoites, imuhang immature schizonts or schizonts, mature, and then macro and microgametes. So sabot na ha, kakitagi mo ng macrogametes guys, nga mura na sila banana shape, di ba, or crescent shape, mao gina ang macro ug microgametes. Ang macro ang mas dako, then itupad man jud ko na sa picture sa exam ang gamay. So syaro di mo kailan ang gitupad na ko ng duka, di ba? And then kani siya na 24 morphologic forms pero ato ang known lang yun ani nga forms ang kanilang dara. Zuzimis hilig ka ay mag-istorya dara. Ring form or your early trophozoite na kay developing trophozoite, mature, immature, mature, and your macrogametocyte and your macrogametocyte. More na sila. So ayun na pag-memorize atong 24 morphologic forms, enough na ning kaning gilist. And sunod-sunod good na sila miss. Yes, sunod-sunod. Mao gina na kay una ang early trophozoite then ang si trophozoite ma-develop pa later. Diba? So ing-ana lang. So clear guys, clear? Clear. Ayo. Yes kana. Kaya actually ha daghan dili ganahan aning malaria nga part kay lisod siya kay daghan pud siya istorya ba. Pero di man ni malisod basta ato lang gistoryaan good. So darata natay let's start with the ring forms or your early trophozoites. So kanya siya ring-like appearance of the malarial parasite. So miss unsay dagway ng ring form miss? Dugay sa duay. Dara o, tanawa. Mo ni. So kaning iyahang chromatin mo yang dot, then ang kaning iyahang cytoplasmic ring, 'di ba? Dapat kabaw jud mo kay mo mo katurang ring. So unsa man ang ring? The ring is composed of the chromatin dot, ang inside sa ring ang vacuole, and then ang katong ring nga holder ang cytoplasmic ring. So kani cytoplasmic ring pwede sad unsa man na? Sige, cytoplasmic ring na pwede mo malibog. And then naputay vacuole ang sulod, then naa kay chromatin dot. And dapat jud ang color aning chromatin dot kay red. Sayop ni sa libro man wala niya gi-follow ang dapat ba. So kaniha red chromatin dot ibutangin
kung ano inyong notes diha, dapat red kini siya, ang chromatin dot, then kani blue. Ang unsa man miss, cytoplasmic circle or ring. Ang cytoplasmic circle or ring. So dapat blue na siya. Okay, clear ko anang sa ring. Okay, ring forms ang tawag kay ang form sa early trophozoite nga makita kag naay murag mga ring. Kaya mawa naman na ika-developing trophozoite tanawa na bungkag na siya na. So, mao na gimin anang ring forms kay basig mag-think mo nga ang formal lang gyud niya ring and ana dili ang ring forms inside sa imuhang unsa man immature nga RBC. Kinsa giganahan atong immature or young RBCs? Duha ra man na si Vali and your Vivax, di ba? Ayo. Nakasabot guys? Yes. Yes, very good ka na. Copy pa no. Di lang. Fighting lang gyud tayo, mahuman ra lagi ni. Ma-intern ra mo. Charot, intern na dayon. So kana. Asa pa mo kahadi akong skip po ng mga dili important diretso na to diri. So dara. Natay ring form, as the name implies, refers to a ring-like appearance of the malarial parasite following invasion into a previously healthy RBC. So, form lang niya siya kung nasulod na siya, di ba? So, manifest lang ang ring-like appearance kung na-invade na ang healthy ng RBC. So, dili na na-healthy, di ba? Dayon miss unsay stain, ani gem sa stain. Mao to niin ko na but blue ang cytoplasmic circle, dayon red ang chromatin dot. So, clear ko ani, guys? Yes. Yan na. So, unsay stain, pareha gyapon ni kinsa ganitong gem sa stain ta? Ganina, di ba? Sumpay-sumpay ra sila, di ba? Ayo. Nakalimot na sila kinsa nagka-gem sa stain. Kasi ipang note na kung giingon ha. Next, we have your developing trophocyte. So, the appearance of your developing trophocyte varies among the Plasmodium species. So, kana. Okay, ang trophocytes di ay however, remnants of the cytoplasmic circle and chromatin dot, which are in some cases still intact until are present, napagyapon man. Pero kita katong ganina nga picture akong gishow nga nabungkag na siya. And this is the time that you can observe the, unsa man, na siya pigment. See? Kinsa man nga pigment, means pigment primarily brown in color, often visible. That's your, kinsa na siya, see? Hemozoin. Hemozoin. Naasad ba yung hematin? Hemozoin ni siya, ha? Guys, pigment primarily brown in color. That's your, kinsa gani? Hemozoin. Ngano gani? Protective na siya, nga na siya protective function sa imuhang Plasmodium, guys. Okay? And then let's go to your immature schizons. So pag immature schizons gani, nanapod tong balik ang, kinsa ganito, miss? Pigment granules often brown in color. So maulagi na ang imuhang hemozoin, di ba? Ani siya still unorganized, evidence of active chromatin replication and nananana. Pero ang ato lang jud no, bahalag di mo ka ba mo define basta ikakita ninyo sa picture makaila sa jud mo moro na kung gusto sa mo happen. And then kani mature schizons. Kay unsa di difference sa immature ug sa mature? See, pag immature guys, unorganized. Pero dili fully developed ng iyahang unsa man nanay merozoites. Ang ako ra gyud ilhanan nani basta mature na ang schizons na siya merozoites. Unsa di dagway sa merozoites, Miss Daray? Diba? Pag nanaka, mature na siya mga ing-ani nga mga lingin-lingin, mga merozoites. Eh wala man, di man nimo makitaan ang merozoites sa iyahang other stages. Dili man na mag-start. Even sa immature, wala pa na organized ang cytoplasmic material. But here, there is already organization and you can already observe the presence of your merozoites, and we can identify the species of your Plasmodium based on the number of merozoites present. So inyo po nang iphon. So pila kadagha ang merozoites na adiri, di ba? Kay kung ovale o vivax, pila ra man na siya. So dapat inyong memorize son pila kadaghan na ang merozoites nga present, guys. Okay? Ayo. Ayo. Miss. Sabot pa ha. So basta mature na gay ang schizont or schizont. Pwede schizont na lang. Ganahan kong schizont. Kung mature na ang schizont, you can observe merozoites inside them. Kung maingon gani kag makakita ka og ring form, so early pa na nga trophozoite. Pero kung kanis siya na bungkag ang ring form, that's your developing trophozoite. Pero kung imong cytoplasmic and chromatin bodies kay wala pa na arrange, immature pa na schizont.
Pero once na na organization sa sulod sa cytoplasmic material, kaya nahimo na silang merozoites, o na mature schizons. Ano lang? Tanawa gud how big the macrogametocyte as compared to your microgametocyte. Dako gyud siya, no? And then you can really differentiate aside from the sizes, the unsa man situation or location of the chromatin mass. Kay kung microgametocyte central, di ba? Kanya eccentric, tas kilid. Ano yung gimin, guys? Clear? Yes. Yes, simple lang, no? Simple lang, pero gulat tani gikon patay na to tani. Di ba? So there are mature schizons. Naputay, asa na gito makita na to fully developed stage of the asexual sporozoa trophozoite. That's your merozoite, di ba? So kung i-define taning mga merozoite, mao din yung asexual sporozoa trophozoite. Asexual pa ta ha. Nga trophozoite day ni siya ang mga merozoite. Kaya di ba kinsa man tong early troph, ang ring forms na na-develop, and then natay schizons. Ang sulod sa schizons day ang mga trophozoites known as your merozoite. Samog dagan nag-terms ning malaria mo ning makamalaria gyud. No? And then with there guys, the number and arrangement of these merozoites vary. Man ako yun ganina nga makatel ka kung unsa na nga species kay di man sila pareha og number og arrangement sa mga merozoites. So ikasunod ato nang matouch. And we also have the microgametocyte. Kani saya. With the exception of your falciparum, which is crescent shape, kay ang microgametocyte nga unsa man crescent shape, tanawa gud pareha with the exception which is crescent shape. Ang crescent shape ra gyud yung macrogametocyte ug microgametocyte imuhang falciparum, the rest kay dili. Diba? Roundish in shape man na siya sa uban, pero sa iya gyud siya gyud ning crescent, banana shape or hotdog shape or sausage shape. See, remember ang ubang books dili crescent ang gigamit, murag half moon nga crescent ba, pero di man siya crescent gud, pero mo immerse siya sausage kung ako, or mo siya banana. Diba? Ang ubas na hotdog. So, grabe na ni tanan pagkaon gigutom na tanong. So, nakasabot ra guys. And then we also have the macrogametocytes. So, kani. Miss, kinsa kay mas dako? Of course, the word macro, kinsay female. Ang macro. Ang micro, gamay na siya. So, kani. Miss, unsay color later atong tanawon na dito. Mas nindot ang picture. And then, ang imuhang macrogametocyte guys kay ang dako. Basta ha, ang rule aniha, ang exception ra gyud ani ang falciparum kay tanan nga micro ug macrogametocyte sa falciparum kay ang forma banana shape, crescent shape, sausage shape or hotdog shape. Clear guys? So, dili day may use og other crescent shapes sa like malaria, valley or vivax. Dili. Falciparum ra gyud na ang unsa man crescent shape. Clear guys? Sige, clear na lang nato. Ayo. So, kanin siya. So, miss, life cycle notes, dara. So, kinsa nga mosquitoes ang responsible ani? During a blood meal na sad, no? Pero karon dili na ta sandfly, dili na ta chichi fly, anopheles na tang mosquito. Diba? And ang imong vector, ang imong anopheles vector kay, nasa man, transfers the infective stage of the parasite known as sporozoites. So, ang gi-inject day sa tao ang sporozoites. Copy, guys? So basig mangutan na sila ba unsa day nasulod, unsa day infective form di ay sa imuhang Plasmodium species, sa malarial species ang gi-inject ni Anopheles nga vector ang imuhang sporozoites. Makitaan pareha pa gyapon ganina sa salivary glands during a blood meal, so na kay bite wound, so dito na siya mosod. And then kaning sporozoites kay adto sa liver, and it is in the liver that there is this asexual multiplication known as your schizogony or schizogony. Diba? Schizogony. So, asexual patani, asexual multiplication. So, gikan sa sporozoites, ang sporozoites na sulod na adto sa imong dugo, gi-carry padung sa liver, and dito sa liver, nag-stop over, dito siya nihunong kay mag-asexual multiplication. And ang tawag aning schizogony is your, unsa man, exoerythrocytic cycle, meaning reproduction outside sa RBCs. Kay dili wala man i-reproduce ang imuhang unsa man. Guys, imong Plasmodium within sa sulod sa RBCs but na-reproduce siya sa hepatocytes didto sa liver. Mao ging exoerythrocytic cycle. Clear guys? Outside man sa RBC, so mao ganing exo outside, di ba? Kasabot ra na.
Simple ra jud kay na siya ha. Carry. Ayo. Kasabot pa? So, kinsa kay gi-inject ni Anopheles vector guys? Ang sporozoites. Ang sporozoites, once na inside, na-carried sa blood, na ato sa liver, dito sa liver, schizogony. So, unsa man ang schizogony, miss, mao na siya ay asexual multiplication, di ba? And then, mao nay, this, ang tawagan na exoerythrocytic cycle, kay nga naman, wala man na sa RBCs. And muhapan na siya, taas-taas po nga days, di ba? 8 to 25 days, depending sa nga species. And eventually, guys, since na-infected man ang liver cells, unsa kay liver cells? What do you, kuan, histology? Liver cells are called, di na dyan mo work ilang brain. Sige, hepatocytes, di ba? So guys, pag ang hepatocytes nga infected, eventually mubuto na sila or mulize na sila mo rupture. So that's the time that those merocytes inside sa imuhang unsa man hepatocytes kay madala sa circulation sa dugo. And then kaning mga merocytes mangita na og once in the blood already, they will target unsa may lang i-target asa ginagikan si merocytes sa imuhang mature nga schizons, di ba? Guys? Yes, Di ba? Kay mo na imong asexual sporozoa, di ba? Kay asexual pa man na nga, ang sige tawag na guys, asexual multiplication pa man ang schizogony, di ba? Asa ni happen na schizogony gani miss? Sa liver, di ba? And then sa liver, ngano gani, ang infected nga hepatocytes kinaman sa liver na buto, so na-release ang merozoites. And then the merozoites kay mo invade na sila sa unsa man, naadto naman sila sa dugo. So sa dugo mangita na sila kinsa to ilang ganahan kung ovale and vivax ginag unsa man na immature or young. Kung mature ang malariae dayon kung ganyan siya all stages kung falciparum. So diha na mag-differ guys. So see dara ay target age and size specific RBCs to invade and thereby initiate the phase of reproduction known as your erythrocytic cycle. So meaning gani once ang imuhang Plasmodium species na nasulod sa RBC, ang tawag na erythrocytic cycle. Katong gani na exo, hinapa man sila sa liver, di ba? Kasabot guys, and from the liver, nadala sila sa blood. So sa blood, dito sila nangita o invade ng RBC. Ang tawag ana, once there is RBC invasion of the Plasmodium species na, specifically of the unsa man merozoites, kung ang may mga merozoites na mo target mo invade na sa RBCs, ang tawag ana kay erythrocytic cycle. Clear copy guys? Actually sa una kami kasabot ani. Karon ko kasabot. 'Di ba? Actually kay wala kay ni na lecture bitaw sa among adjud wala jud. Okay, so nakasabot ato balik ko na ko ha. Nailamok, Anopheles vector, gipaak ang tao, pagtapaak niya na introduce ang sporozoites, di ba? Ang sporozoites kay nag-stop over adto sa asaman, liver. And then start na dito sa liver ang asexual multiplication, ang asexual reproduction known as your schizogony. And then ang tawag ana kay wala man na siya sa RBC kay asaman na exoerythrocytic cycle. Diba? And then there's this invasion man sa liver cells. Ang liver cells is, dili ba yun na sila kakaya og daghan kay mosulod sa ila. So nabuto sila, ang nagawa sa ila ang mga merozoites. Nag-start ang sporozoites ha. Nanahimo na sila merozoites. Then ang merozoites na ang mo-invade sa mga RBCs. And then ang tawag ana kay asaman, erythrocytic cycle. And depende na siya sa species sa imong Plasmodia kung unsa ilang ganahan nga unsa man age o size sa RBCs. Kaya may uban ganahag mature, ang uban ganahag immature or young, or ganahag anything. So, depende. And then kani guys, the RBC specifics vary among species. So, man akong giingon. And it is in this asexual phase that the Plasmodia feed on hemoglobin. So, meaning di nga nung masuday na silang RBCs ng mga Plasmodial species, miss, ang mga Plasmodial species, kay kaunon man nila ang hemoglobin. Diba? Yung asa man tugikan ang mo form sila hemozoin para ma-protected sila sa toxic manggunang hemoglobin without the hemozoin guys. Mag-produce the brown pigment to protect themselves from the toxic effects of hemoglobin. Kay ang hem baya guys, iron baya ang component, ang globin ang protein. Diba? Clear guys? Ayo! Ayo. Napa mo guys? Yes, miss.
Lausa naman lang nahabilin, oy. Tanaw na to, be. 37 naman lang. So, 37 naman pasar ani. Joke, oy. Pila gani mo, 53. Oy, basig na busy na ang uban. I-share lang na inyong video sa uban, ha? Ayo. Ayo. Mo man lagi ni na sa Plasmodium man species man. Oy. And then Gamis. after, manatano, to sa blood, manaman to on the formation of your merozoites, nanay 3 ka pathway. So, pwede na siya ang RBCs kay ma-rupture tong na-infected sa merozoites and then ma-release these forms to target and infect new RBC. So, mabalik ang cycle. So, and this part of the cycle repeats itself, na pud a number of your erythrocytic cycles may happen. Pero ang uban guys, infected RBCs contain merozoites, mahimo silang, so ang usaha pwede siya mabalik ang cycle. So, merozoites mo rupture, RBCs with merozoites, ang RBCs ang mo rupture, magawas ang merozoites, then mabalik ang katong cycle, nga mangita na po sila another RBC, so erythrocytic cycle. Pwede sad siya, ang katong mga RBCs nga na merozoites, mahimong microgametes and macrogametes. And then, second, and next pa jud ana, pwede ma-destroy sa immune system kung healthy ang tao. Pero kung di ka healthy mo na mo progress ang disease. Diba? And although never demonstrated sa human infection, guys, dili ta kakitag hypnozoid sa slides ha. Pero it is believed that unsa ditong mga dormant Plasmodium infected liver cells ang tawag ana hypnozoites. Unsa nga dormant means because for a long time pwede na sila ang tawagin na nila no sleeping forms. Nga no sleeping forms dormant for months to years after the initial infection, like wala ra ni happen nimo ka na sakit, wala ra jud pero na didto, like dormant lang, murag nag-wait lang sa proper time to unsa man ma-activate sila. And then, so muna batian ang naakay recrudescence, di ba? Naakay true relapse o naakay recrudescence. Ang tawag jud anang repeated attack or reinfection due to hypnozoites, mo na recrudescence. Recrudescence, kung tungod sa hypnozoites. Like, nasakit kag balik ba? Like, how many months na? Then, nara dito sa imong sa imong hepatocytes, ang mga hypnozoites, di ba? Pero, guys, nasakit kag balik. Ang tawag na recrudescence, kaya ang true nga relapse, atong i-differentiate ha ang recrudescence and true relapse. Ang true relapse guys kay naayo na jud ka, gitambalan ka, naayo na ka. Parang problema ni balik, pero not because of the hypnozoites. Pero kung because of the presence of hypnozoites sa dormant sa imong liver cells, sa hepatocytes, well, ang tawag ana recrudescence. Clear ang duha ka terms guys? Ayo. Wait, board exam question ba yan ang mga ginganga mo ha? Appeal jud na siya. So, kana lang. Miss, asa ginadapit imong giingon, Miss? Or naraman na, nagauna ra dito ko. Diba? Ginggang, Suzy. Diray. So, natay, a relapse infection or recrudescence. Pero dili ni sila pareha. We cannot really use them interchangeably because your recrudescence is really associated with repeated attacks or reinfection due to the unsa man hypnozoites present sa liver cells. Pero kung mayong kag relapse infection, meaning ana, true relapse gani guys, kung tinuod yun nga relapse, gitambala na ka, naayo na ka, pero nabalik ka, malaria, mo na siya. So clear on that? Ayo. Next, we also have transmission of the parasite back into the vector, di ba? So ang tawag ani niya kay, masaman, transmission of the parasite back into the vector happens unsa man kung ang mosquito maka-ingest og micro and kay sex cells man na. So, mo na ni gamito guni ang tawag, gametocytes during a blood meal. Like, ang, kung ano, say tawag ani, lamok, nakapaak, og infected, tao nga na malaria, ang ina-ingest sa lamok, both pa jud ang micro og macro. So, na gamito guni during a blood meal. So, na sexual cycle, kay katong tanan ganina nga naa sa liver og naa sa RBC, asexual man to. Pero kani, ang sexual phase di ay mo happen, anha sa mosquito kung ingest siya, nakatulon siya og micro and macro cells gikan sa tao nga naay malaria. So mabalik na pud ang cycle. See, asa di mo happen? So ang question na ni sa board exam na where does gamitogony happens? Asa? Sa mosquito. Kaya nga no di ay katong nasa tao nga sa liver sa tao, sa RBC sa tao, asexual to tanan. Okay, copy? Guys? Okay, kung di jud ta ni explain nga ni di jud maglabad na yung kabaw jud ko.
And then we also have the male and female gametocytes unite sa mosquito stomach, and then mo form na siya zygote, also known as ang tawag sa ilang zygote sa human zygote man ato anong ila kay ang ubang book ay uban ani mo pronounce no kay ookinete, nasa ookinete, depende sa nang pagbasa sa inyong ganahan. So kana siya guys, and this zygote, this ookinete will become an oocyst. So the zygote or the ookinete will become an oocyst. Ano na lang, oocyst man ang ubad yun, oocyst. Oocyst, sige. And then, kana ang oocyst mo rupture, then kasi na say ma-release ani kay ang sporozoites. Then mo adto sa balik sa salivary gland sa mosquito mo na mo tong sporozoites na inject balik sa tao. So grabe iyang cycle no, taas kay no. Ayo, naka-realize? Yes, miss. Diba kay balik ko na ko ha. So miss kato de asexual tong naa sa liver, asexual tong katong exoerythrocytic and erythrocytic asexual, pero kaning naa sa tiyan sa mosquito sa iyang stomach mao na ni ang sexual, mao na ni ang gametogony. And then eventually diba kung nag-fuck tong mga macro ug micro mo produce magyud na sila og fertilized cell nga zygote, ang tawag sa ana kay ookinete, and that ookinete will become an oocyst. And inside the oocyst are the kinsa may sulod ana niya ang sporozoites. Tanawa ang sumpay. Dere. See? The oocysts will rupture and then mo release og sporozoites, and then mo adto, so mao na ni ang ma-inject padung sa human, di ba? Ganina ingon ko. Dere ay. Kinsa to ang sporozoites kay ma-inject padung sa human. See, nibalik ra siya cycle. So asa gani ang sexual phase mo happen sa stomach ni Anopheles vector, di ba? Adto sa mosquito di ay. Kaya ang question na bilang sa board exam, word sa gametogony happens. Ang nakasimple ang question guys, kakabaw. Diba ko, asa di ay, basig sa humans no, bogets. Wala dyan na gabasa. Magbasa taha sa lamok na i-happen ang masaman. Union of the macro and the microgametocyte forming the zygote known as your ookinete, and then kung mature na ang zygote, ang ookinete ang tawag oocyst. Moboto ang oocyst, ma-release ang sporozoites nga sulod niya, maunay ma-inject padung sa humans, balik ang cycle. Okay, copy? So murag taas-taas ang malaria no? Ayo. So murag makailanat man ang malaria. Oy, wala pa man hilantan dira. So kanisad siya, in addition sa having or acquiring malaria through the bite of your Anopheles mosquito bite, pwede sa na siya sa imong Anopheles mosquito, you can also have transfusion malaria, diba? So, kung mismo happen na siya, no guys, before, it did happen a lot, pero karon rare na kay na siya ma-happen kay PCR na magibang test, gigamit nga testing para sa atong blood donor units sa mga dugo nga i-transfuse sa recipient patients. So, yes, pwede gyapon in poor countries. Come on, Africa. Diba? Poor man sa guys, but not as poor as them. And then malaria will also be spread through the sharing of needles and syringes. O kana noon kung gimalaria imuhang kaadik-adik, diba? Mo ni kuyaw. Kay nga naman miss kung ga-share mo og intravenous drug users, diba? Kay ngano gani miss? Naman sa RBC imuhang mga kinsa man tong ganina nga nasa RBC nga cycle, diba? Ang mga merozoites mo invade og RBCs, diba? So kung ma-expose ka sa iyang RBCs, padisad ka ma-expose sa iyang merozoites. Diba ang tawag ani kay mainline malaria. So kanya common for IV drug users or intravenous drug users. And then guys, pwede sad ka na ay congenital malaria halaoy. So kung ang mama na malaria, pwede jud na niya mapasa from the mother to the child. So based on say question, the infective stage of your Plasmodium kay unsa man Plasmodium kay infective kanang gi-inject ni mosquito ba? Sporozoites. Unsa man dining merozoites, asa man ni makit-an? Sa Mature mature schizons, diba? Diba mo na siya dito? How about your gametocytes? Asa man na makita ang gametocytes? Pwede na sa tao pero nasulod sa tiyan ni mosquito mo na nanaghan na sila, diba? Nakasabot guys? Nalibog na dyan na sa din manubag, diba? And let's go. Gem-sustained peripheral blood films are the specimens of choice. So, guys, naagin yung mga aning specimens of choice. Inyo dyan na memorize son.
Mao man ni atong role gid sa medtech, aside sa kabaw mo sa ilahang life cycle, kabaw mo dapat kanidyo daw unsa ang manner of testing, unsa ang specimens of choice, unsa ang diagnostic method of choice, mga na. Pero kani siya, miss, Jamsang jud siya gamiton, pero pwede po tamo use og right stain. Ang right stain commonly used for your peripheral blood smears, diba, sa hematology. Pero kung we are talking about Plasmodium species and the Basia, ang gamiton na to kay ang Gemsa. Okay? Actually, Gemsa is the recommended stain for all blood films for parasite study. Highlight this line, guys. So, kung naganitay blood films, dugo ha, dili ako niingon og other katong mga CSF gikan, dili basta blood films lang, Gemsa gyud ang stain. Okay? And the specific morphology discussion wala na siya. So kani guys, nanatay kay remember mo gipabuhat amog thick and thin blood smear? So diri na siya ma-apply guys ang thick and thin blood smears. Kay ngano day miss, katong thick ninyo nga blood smear para to screening, and then kung thin ang blood smear for species identification. Miss bo mi kasabot balik. Thick blood smears gani guys. Positive negative lang, may hala na ni malaria. Ana ba? La positive for Plasmodium. Plasmodium akong giingon, di ba, ako yung species kay we cannot unsa man determine the species through your thick blood smears kay bagga man kay na siya, pero kakita lang tanga na ay mga Plasmodium like entities sa slide. Pero kung if you wanted to identify what species like Ovale, Malariae, Vivax, and your Falciparum, so mag thin blood smears na taan na. And miss, wala lagi ta nag-stain og Gemsa kay kabaw man kung wala gimalarya ninyo, di ba? Okay guys, kasabot ato guys. So ingatoon ra pagkuha miss, ingatoon ra pwede ra dermal puncture skin prick, pero pwede sad ka mag-use og blood through EDTA nga vacutainer tube. Kasabot guys? Ayo. Ayo. Yes, Yes. ma'am. Uy, ang motobag kay kuan na lang kabuo. Uy, na pa nang uban, di ba sing nangatog na sila ha? Di ba? Miss, buhay pa may miss. Buhay pa day, very good ka na. Uy, Survive sa pamis. lagi buhay pa ta uy. Ako gay daghan pa kay kugsang buhaton sa aside sa kanang inyo, pero maluoy tas inyo ha. Sige. Kana na lang. And next, we have the timing of blood collection, guys. Kay very critical and crucial. Kay nga no gani, di ba, naatay mga benign tertian, natay tertian, naputay quartan. So, kana siya. Then, ang paroxysms, kay dili man ka mo collect lang din kung feel nimo, di ba? So, when is the time is, so collect the greatest number of parasites is present in the blood in between bouts of fever and chills, di ba? So, meaning, collect during paroxysms. So, kani siya is present in the blood in between bouts of fever and chills. Di ba? Kaya ingon ko mag-una nag-chills, then maghilanta na sad, di ba? So, during kani nga time na atay merozoites nga na-release, di ba? Guys, see, the release of merozoites and toxic waste products from your RBCs mo na tawag paroxysms, di ba? Mong gilanta na siya kay somehow allergic reaction kay daghan kay toxic waste products gikan sa infected RBCs. Kay di ba ang imong mga merozoites nang sud pud sa RBCs, nang target og mga RBCs. So what is the optimal time to collect peripheral blood samples? Mo na naatay katong sa ubos dara ay mo na ning giingon nato ganina og every 48 o every 72. Kinsa gani nang 48? Kinsa man tong kwartan be? 72. Kani 72 ang kwartan kay si 48 ang Tertian. tertian. So mo na siya. Simple ra gyud kay si malaria ra may musimang anak kay pwede man simple si farm under sa 48 gihapon. So maingon kag timing of the cyclic paroxysms, that's the time gyud nga i-follow nimo kada mo collect kag sample kada 48 hours. Dili ka magbuot-buot lang dihag mag-collect mog sample kay wala jud may makit-an ana. So kinsa day nga disease miss ang mga exhibit og paroxysms nga naa kay unsa ganito miss, cold stage, hot stage ug sweating stage. Ang imuha ra gyud ng malaria. Okay? There is no other thing guys. Si malaria ra gyud na maging ana. Okay? Copy? Ayo. Copy na? Ayo. Natog na jud na sila. So, and also guys, kung mag-collect mo blood films, daghan inyong kuanon collect kon multiple sets of blood films, and dapat na siya thick and thin para maka-rule out
So dara collected every 6 to 12 up to 48 hours. So for Plasmodium parasites. So more na siya inyong i-consider. Okay, so at least na natin nabaw ano, na mga tertian, na quartan, na mga dots, na unsa tong mga ring forms, unsa ng mga macrogametes, unsa ng exoerythrocytic, unsa erythrocytic, asexual day na siya, schizogony day na siya tawag, day na day tay katong unsa tawag na ang merozoites nga asexual form sa imuhang, unsa man asexual sporozoa trophozoite day na siya, di ba? So at least ba maka-answer ta dagan-dagan na tag na-cover. And then also guys, kay naatay, unsa gito katong sleeping forms naa sa imong hepatocytes, ang hypnozoites mong naatay recrudescence, di ba? Nga naging recrudescence kay tatong hypnozoites lagi, pero kung mayngon kag naayo na ka, cured na ka, pero nasakit kag balik, relapse ang tawag ana, true relapse. Okay? Copy guys, copy? Copy, Miss. Di ba? See, so inyo ra lagi na ma-remember po. I hope pero feel ako jud daghan lang jud siya no, pero let's be positive na lang, bahala na. Okay, dili mo help ang mag-negative ta karon nga mga panahon, di ba? Para mahuman na yung para, ma-okay na mo adto na mo sa biostat, no? So be on sa may answer na to ani be? The best time to collect blood. So kanus aman, di ba na siya in between the bouts of fever and chills man to. So meaning between, di ba? Guys, di ba? Miss, unsa di kataas ang fever ani? 41 degrees Celsius. Tanawa ko na unsa nakataas ang 41. Matay jud ana guys. Di ba? Feel ko ba sige malaria ko ato pagbata, no joke. Ang naka-feel ko kung ingani char. And then next is unsa pa gani? Ani pathogenesis and clinical manifestations. So usually the patient remains asymptomatic following your kung mapaakan siya. However, unsa man, once your erythrocytic phase is initiated, unsa ganing erythrocytic meaning within the red blood cells. So ma-release ang merozoites, so naa kay paroxysms, mag-start ang paroxysms, di ba? Masag itong paroxysms gani maoy reason sa recrudescence. Mo na imong chills and fever, but actually it's really na kay cold stage ang chills, then mag-fever, then sweating. Mao gina ang tulo ka kuan, sumpay-sumpay. Di ba? So actually, your paroxysm is an allergic response of the body to the development of the schizons or schizons and to the circulating parasitic antigens, di ba? So kana siya. So miss, pareha to, rigor, chills, kanaging magperting tugnawang mangtikig kang kagahi. Kay tugnaw man kay tanan, and see, tanawa guys, lasting 9 hours sa per day di ko ay memorize sa basta kabaw mo sa sequence. And then na kay profuse sweating. Profuse ganing kay sobra-sobra na nga pagkasingot-singot. And after the sweating, you're losing electrolytes. That's why you're having extreme fatigue, perting kapuya. And kana siya. So I hope nakasabot ana niya no. And then somehow guys, natay additional symptoms, natay lethargy. Pero not the same with your African sleeping sickness nga matugib ka. Napag kay anorexia, di ka ganan mukhaon, and kanisya, mga malipong-lipong kay not enough ang blood supply sa tissues kay you're having ischemia. Napag kay anemia, central nervous system involvement, and nephrotic syndrome. So aside from that, parihagyapon siya no, mangkuyog ni sila nga mga parasites kay naay CNS involvement, and still naay involvement sa nephrotic man, so naay kidney involvement. Mao gani na siyang imuhang falciparum kay black water fever. Mangihi na lang kag murag coke inyong ihi. Di ba inyong ihi unsay color? Light yellow, di ba? Pero kani ilang ihi guys, mura na ni og Coca-Cola. Mo na siya kag grabing black water fever. Wala pa mo kung munang ihiging ana. Wala pa. Lang. Wala pa buing ay. Wala jud, di ba? And the good thing sa daning if you are having unsa man abnormalities gani sa structure sa imong RBCs guys, kay you are resistant to malaria. So if you are having the following guys, like kaning SCE, thalassemia, kanang hemoglobinopathies, you are resistant to malaria kung naa mo ani nga mutations. Like inyong RBC ba naing ani nga mga kaning heterozygous, GDA, GDB nga G6PD deficiency. Like positive ka ani or naa kay
SCE nga hemoglobinopathies. Later masabtan niyo sa hematology ha, dili na ko explain tanan. Kay ang punto ra jud ani ngano day na miss kung ing ani miss na may G6PD deficiency, na may Duffy blood group negative me, resistant, di mo matakdag malaria mga geng. Wow. Diba? Pero common yung G6PD adto sa Africa, like anay ubang tao sa Africa nga dili jud sila mamalaria kay wala man sila ing ani. Diba? Deficient, kulang ang ilahang erythrocyte ani nga unsa man structure, walay G6 glucose 6 phosphate dehydrogenase ba. So mga ingana ha. So mugawas ba yung sa board exam because the following populations are resistant to malaria. Ana day na except dayon naka-memorize day kang tanan yung mga thalassemias, ang mga hemoglobinopathies, under man ang thalassemia sa hemoglobinopathies, your Duffy blood group sa blood bank na ni guys, kani sa hematology, kani sa CC2 na ni. So you are resistant to malaria. Diba? More na punto ana, dili na ko explain further, basta kabaw mo nga kung naa mo ani nga deficiencies, naa mo ani nga mutations, see, you are resistant sa malaria. Di mo masakit og malaria. Okay? Malaria. Malaria, ang dyan na pagbasa. So, kani, a paroxysm is, unsa ginang paroxysm? Kani, allergic reaction. Pwede ba? No. Diba? Ganina, no? Typically, actually, is an, diba? Nain ko ganina nga allergic reaction ang siya sa mga, allergic response of the body to the development of schizons. Check. Kani, a periodic episode na kay fever, chills, and sweating. Yes, true. Di ba? Ngayon ka na, tulo ka stages, na kay tugnawon ka, hilantan ka, magsingot ka, kapuyon ka. So, ang answer ana ay? Saan? We are correct. A and B. Yes, di ba? Kinsa ra gyud mag-paroxysms? Malaria ra gyud na ha, Plasmodium ra gyud na. Wala dyan yung laing kuyog ang mga paroxysms. And classification na tahay. Salamat ang puto to the Lord Jesus. Grabe, ang malaria, no? Bita taas kayo niya siyang topic sa day. May mo kay story pag ganitaan ni kami sa una kay, wala, tanaw-tanawa lang na ninyo. Diba? Si Doc Apita, mag-lecture, good, pero ang uban, yan po, no? Diba? So, let's have your Vivax. Diba? Vi, magid iya ha. Masa di mo ni V. Vivax. So, dara. Benign, BTM ni siya, guys. Dili BTS ha. Benign tertian malaria. Okay? So, ayun na kayo natin. Awan ng iyang mayani. Akong i-diretso, dirita mag-study, guys. Kidagan kining storya dili na masud ugma ng exam. Dara. Relative age, kaning mga Vivax o Ovale, ganahan pinag-young, immature. Di ba? Mga pedophilia. Joke. And then, unsa jud ni ang staining, ana miss? Di ba? Unsa tong gem sa staining good kung tanang parasite, then blood films. Gem sa staining good, no? Ay, kalimutan na board exam, ha? Blood film. Blood films doon na, gemstag yun na siya. Basta blood films niya, parasites, blood films, gemsa staining. And then, kani ang ring form kay i-highlight lang ni ang kaning 1/3 of the RBC diameter. Ang iyang cytoplasmic ring ba? Miss, wala, may kasabutan na cytoplasmic ring is, ato i-drawing para masabtan. Kung ing ani kadak ang RBC, atong i-divide og 3. Kadakon sa iyang cytoplasmic ring ani. Kay 1, 2, 3 man, di ba? Muna 1/3. Kasabot, guys? Yes, miss. Kung ani kadak ana day kadak ang ring form ana. Di ba? Kay kung mayong kag 1/2 di dako kay nang ring form ana na, di ba? Nya kani kay maura man ang na-cover niya. So tulo ba ang diameter sa imong RBC gi-divide nato. Ana ra gyud na yang gimin, guys. Okay? Next kay natay acoliforms. Unsa ginto ng mga acoliforms? Oy, acoliforms possible. Edge. Dili atuli ha. So, unsa man ang acoli or applique, pareha na siya, guys. Acoli or applique, the manner in which the ring forms parasiticize the marginal portion sa erythrocytes, meaning naa ang mga ring forms sa outer edge. Pareha ni acoli or applique ni siya. Ano ba? Ay siya sa kilid, ay dili sa kilid. Ano ba? Mo na acoli, applique. Dili sila sa, for example, dili normal. For example, yung ana, no? Na siya dili we cannot, dili na siya acoli. Ang acoli or applique naa sa mga kilid-kilid na ngaon. Kasabot, ana, guys? Yes. Kani ang marginal portion sa imong RBCs. Actually, sa kami sa unang may kasabot, ana, kayo may ina nga, ang ana din na siya. Diba? So, ang margins di ay sa erythrocytes naa sa kilid-kilid ang mga
ring forms ang early trophozoites. Mo na yung gimin. Okay, I hope you get the point. And we also have the brown pigment is really apparent in your, asa ganitong brown pigment na ay? Brown sa imo kang developing trophozoite. Pero asa ginto na to makita ng merozoites? Not sure she's Not sure schizons or schizons, diba? So, nara siya diha. Nanawa good guys ha. So, ano saan mag-start ang himatin naman, hemozoin, brown pigment, diba? Daghan kayo brown pigment, diba? So, kinsa na day walay brown pigment, see? Ring form. So, mo na rin na inyong i-remember. And kani guys, all morphologic forms contain Schuffner's dots. Kay nga na day, vivax and ovale kay, pariham na sila, Schuffner's dots. Diba? Asa makita ng Schuffner's dots, miss, na asa cytoplasm. More na sila brick red dust. Diba? Mga fine dust-like particles na present in the cytoplasm. Dara, mag-ana-ana na siya dira, tuldok-tuldok. Okay, nakagets guys? Yes. Gets na lang, miss. Diba? So, naatadara. Micro and macro gametes. So, kanya siya. Basta uy, ako naman yung hinduman, mas dako ang macro niya. Laki kay gamay. Medyo na akong i-remember. Kinsa ganito, guys, ang resistance sa malaria, guys, kung nakakay mutation sa lisod-lisod mo siya, isulti, no? G6PD deficiency. Nakakay katong mga hemoglobinopathies, mga thalassemias, diba? And your Duffy blood group negative. So somehow no, bisag na sakit, kag-save gyapon ka sa Ginoo no, makagets mo sa punto. Kaya kamalas naman lang, nasakit pa kinging ato, tapos makuan pa jud. So dara atong gigistorya-storyaan ay mo ni si, sino ba ito? Si Vivax. Diba? Vivax. So kana siya. Kasabot naman atong applique no? Applique og acoli. Acoli, diba? Kita sa no, atoli na gini pa dong. Hindi na nga hubog na ng mga bataan ni, diba? So, maura to siya. Ang important ka ba naman mag-shoofners, diba? Na tayo mature, na tayo microgametocytes. So, dito ta sa lab DX. Ayaw kalimot ano yung mga merozoites ha, nga naa sa mature schizons or schizons. Dayon kaning cytoplasmic ring nga blue, then red dapat ning chromatin dot sa imong saging nga staining. Ay, what staining? Jamsa staining. Okay, so kana lang. And then, ayun na naapila dito. Diretso una ko na, kato ako nag-story ang important. So, dara na siya, miss. Lahi jud siya sa drawing o sa actual. Awa ang ring form niya sa A. Mo ni ring form niya, gang. Diba? Gamay kay nga ana niya na ay ana, no? Ano kay Vivax? Diba? Si Vivax. Then, ring form with Schuffner's dots ang B. So, unsa ginana kani ang ring form with the Schuffner's dots. Mo ni siya kanang mga dots ba, guys? Nasa cytoplasm. Napo kay immature and mature nga schizons. Kay tan-awa unsay naa ni kinsa man sa C. Then ang B, di ba? Na ay mga kaning mga murag itom-itom nga seeds mo na ang mga kinsa man na Protozoans. diba, Dr. Tig Agin, no? Di good mabasabtan. Na rin yung i-remember. But actually, guys, gagmay kaya na sila gyud. Wala na lagi ko show slides yung uban nga slides ato faded, delete pa dyan mailhan ang ring forms. So, dapat mamalit na sila bagong nga slides. Sa school. And then next, guys, we have your, asa naman taha, lab DX. So, nga page 139. Kani. So, all morphologic stages of Vivax kay makitaan sa all ha, can be. Pero ang significant, katurang ato ang dimension, di ba? Naka sa thick, para asa gining thick, guys? Screening. Yes, screening, very good. How about the thin blood films? Confirmatory. Species identification. Yes, check mong duha, confirmatory or species identification, pariharag din ang species identification or confirmatory, yes. Basta ang thicker good kay screening, check, very good, at least ma-check. Naminaw ang uban? Yes. Yes, kana. Unsa ganitong paroxysms, guys? When is the best time to collect the blood? In between the paroxysms, di ba? Between sa fever and chills.
So, kanara ang i-remember na. And kanila, take note. Your Vivax is, unsa gani? Ang kaunman mo akong brain. Ay, tara. Life cycle notes pag ganita. Kani. Ganahan kay siya mo invade, mo attack og yang RBCs. More na lang og VEVE para di mo kalimot Vivax the VEVE, di ba? So young RBCs. And these immature cells are the primary targets of invasion. Kaya nga naman, mo yung giyon ganina, pliable, flexible, pwede pa mo stretch once na invade na sila. So daghan masulod ng mga Plasmodium, mga Vivax, di ba? Kasabot ana nga punto, guys. See, Yes, ma'am. it allows the RBCs to respond to the presence of the replicating parasite by increasing in size. So, since normally wala mo na sila parasites inside, ma-distorted, mabungkag yun na ang RBC nga structure. So, yan nakasad. Diba? So, ang mga merozoites ito ng sud-sud, no? Dayon na release, mabuto naman po na sila. And then you also have the most widely distributed malarial organism, pinaka-common yun kay ang Vivax. So, worldwide and common sa asa man ni tropics and subtropics. Napos sa cold nga regions. So, nga yung known ni siya as your benign tertian malaria? Benign, kay dili man severe ang symptoms as compared sa imong falciparum, mamamatay kag kamatay-matay. You also have your tertian, kay nga yung tertian? How many hours? 48 hours, diba, guys? O sa gitong quartan, 72. Every 72 hours sa ihang paroxysms, managimin ana mao na periodicity, di ba? So kana siya, kasabot naman mo di ang part alita dali. Kana siya as infected RBCs begin to rupture, the resulting merozoites, hemoglobin, and toxic cellular waste products initiate the first in a series of paroxysms. So, kana yung, ngano ganing paroxysms, guys, allergic reaction sa mga toxic waste products sa tungod sa RBC invasion, di ba? Okay? And napotay, kabaw naman mo ano, kay katong tertian, anong tertian na siya, and then infections that become chronic in nature may result in serious damage to the brain. So, nawag niya have brain, liver, and kidneys. And then, ma-block ng organs kay, na ang naman, na ay clumping sa RBCs and veins. So, mao nang maglisod og ginhawa, guys. Ngano na tissue hypoxia, di ba? Ngano na ischemia. Kay mag-ali na di ay ang RBCs. Not because the RBCs are blocking, because the RBCs in the first place are agglutinated or there is clumping. Nagpilit man sila. So, nag-ali sila sa blood vessels, di ba? So, kung gaali sila sa blood vessels, so our blood cells can no longer deliver oxygen to the tissues, to the cells, di ba? So, muna, na hypoxia. And balik ko atong hypnozoids ha. Unsa gitong hypnozoids? Guys, unsa tong hypnozoids? Mga sleeping forms na naa sa imuhang hepatocyte sa liver that can reactivate once unsa gani mobalik kung ma-weaken ang immune system or something, di ba? Na ay mga triggers. And then treatment kay lisod niya ang treatment, guys. So, daghan ta og mga for me, no, to remember the medications, kaya ang mga ending anak nila kay queen, quinidine, quinine, di ba? Queen, good na siya, guys. Queen as in Quine. Awa good, oh. Queen, di ba? Prima queen. Mo hindi jud kumarong sa una ni bay. Basta lang jud na ako'y queen makitaan pang anti-malarial drug yun na siya. Carry, guys? Copy? Copy. Yes, very good. So, kinsa ganitong mga kuan? Suramine? Hala, uy, Suramine. Melarsoprol, ano ni? Ayo. Nalipong na sila. Gambien si Brian. Ayo, doon kalimti ha. Kay basi na overwhelm mo sa para sa kanang Plasmodium. So, kani siya. Sa yun ra kay ni siya, no? Parihar gyapon ni protective clothing, na netting, mosquito net screening sa endemic areas. Sige, endemic ang malaria sa Philippines, be board exam pa siya ni. Palawan. Ayo kalimot ha sa Palawan. Especially sa ilahang mga forested areas or mga mountainous areas. Palawan gina siya. Muging dili din ka-donate og blood. Like, mag-need pa kag 8 weeks after sa imong visit sa Palawan before ka maka-donate og blood balik. Ma-defer ka as a blood donor. Okay, guys, copy? Yes, ma'am. Ano naman na? So, diretso na ako ha. Ari na ta sa
Nato lang sa magtutupi. Ayun na ng mga DNA kay dili na ako kang Sir Ariel na siya. So there are Philippines, Palawan, you can donate after, sorry guys, dili 8 months o itaas o kayo buang. 3 months, ay 8 weeks, 3 months, 3 months. So kana siya. And Miss kani, ayaw jud kalimot sa board exam, the deadliest Plasmodium species is your falciparum. Ano ha, mo black water fever, di ba? Water. So kana siya. So kani can we answer quick quiz 6-4? O sa man pag-differentiate ang vivax from falciparum. Di man na sila pareha og dots, guys. Kay nga no gani si falciparum mo sa may dots ani. Morers dots man ni si vivax. Schuffners. Schuffner's, diba? Very good. Kinsa ginitong 72-hour ang paroxysms? Malaria. Yes, si malaria. Kay quartan man na, di ba? 72. Tertian ang 48. 48 man na si Oveli, Vivax o si Paro. Okay. Is ana ma-rationalize na to pa. O sige itong hemozoin, miss. Katong brown pigment na wala sa early ring form pero the rest na dayon protective mechanism para dili mamatay ang Plasmodium sa man toxic effect sa hemoglobin since mukaon man sila hemoglobin na mamatay man sila iron. Diba? So somehow they are protected by the presence of the hemozoin. Diba? Sila man sige produce sa hemozoin. Diba? So copy guys. How about your quick quiz 6-5? Vivax. Sa may ganahan niya. Mature. Letter. Vivax. Ganahan siya. Baby. So, immature. Isa din ang sinisent or senile. Tigulang, old. Mo na sinisent. Diba? Tigulang din. Kinsa man tong all RBCs bigitong very bad. Tara eh. Falciparum na siya guys. Kaya di gani mamili og ka ng tiguang pa nag-immature ba na tanan na iyang infect. Mawaging grabe na siya manifestations. Kaya kung iyang invasions, RBCs, kay indiscriminate man, di man mamili. Bisag unsa man. Kung si mukitaan. Diba? Next, ayaw na incubation period. Yun na siya. So let's go to your ovale. Diba? See, wala dyan ko, balik-balik, bayot-bayot, ano yung ovale ha? Plasmodium. Masa na ovale. So, kinsa ginaya siya, miss? Benign, tertian, malaria. Diba? BTM. So, kinsa kaparihan niyang BTM? Si Vivax. Wait ka na, answer pa ba? So, dili na ko ni apel nila yung mga chacha, diretso ta sa table kay tabulate. So, kani siya. Unsay ayaw dyan kalimut ha, basta staining gani, jamsa, and then kani ring forms kay similar kay Vivax. Diba? Kasi sila man ang duha ang kuyog jud kay sila ang almost pari-pariha. Pero lang kay si ovale kay man mas kung pariha sila ni si ovale ba, si Vivax similar pero unsa day difference? Tara, ang ring kay larger lang kay kang Vivax and then ang ring thick and often somewhat amoeboid in appearance. So diha ra man nimo sila ma-differentiate kung dili ka mag PCR. So, diretso una ko, ayun na kay to, diretso, una to, dali, kani. Tanawa guys, lahi siya shape, ganina no? Diba? Okay, what happened I miss? What happened here? Tanawa kong macro gametocytes niya. Diba? Naunsa man, RBCs with, naunsa ang mga kaning mga cell wall nila guys. Kabantay mo? Distorted, diba? Rugged mo, pareha itong gahapon. Kinsa gito si double cell wall nga inner smooth, ang outer ang rugged cell wall. Ayo kalimot ato niya ha. Acanthamoeba, miss. Diba? But this one tanawa, this same ang ni happen. Diba? Rugged ang mga cell walls, dili smooth. No? And then, ang kani jud ang iya ay dito na lang nagnako kani what happened to the merozoites? Ang arrangement kay rosette like arrangement, di ba? And usually 8 kabuok, no? More siya rose. But rose siguro top view, no? Basi sumpayo lang nato no ana-ana sa rose, di ma-rose na din na siya. Ana siguro.
Amot nga nung na-rose na siya. Di ba basig ang petals na yung gimi niya top view lagi muna rosette. Kay maura man yung question ani ni kinsa ganining boring ang ovale. Rosette ovale, di ba? Ang asaman sa mature asam din mo makita ng may rosette sa mature schizons or magina or schizons. No, so kana I hope you got the point with that. Okay, guys. So, more gina yung question there ang dapita. Tanawa. See? With the morphologic format with which best is reaching, di ba, vivax and ovale. Kato ganina. Gi-answer na ko na, guys. Kay ano gani, ang iyahang mature schizon. Kay si ovale, rosette ang appearance. Si vivax, wala naman siya yung appearance, wala siya gi-describe actually. How about kani? Asa man? Ovale. Pwede mo na siya makitaan. Ayo? Sa tag coffee. Ani guys, ito ingon kong mga ending unsa ganito para kung anti-malarial. Queen. Queen, Miss Queen. Chloroquine. Chloroquine. Nang ka-board exam sa una, watch ko na kung ano kay kabaw ko basta na queen ang ending or ang drug na ay queen. Floral. Kanang usa na suffix, prefix or in between. Mo na answer. Diba? Paano na sa kutubig hakalit. Or mamuga ASMR ani, char. Gusto mo kadungo ka na nag-inom-inom, work. Sige na, Plasmodium malariae na ta. Diretso na ko mga important ha, para dili na mo mag, kung specific ka ay mamatay ta na. Dara, quartan. Maragi guys, wala na siya benign or malignant. Basta quartan lang yun na siya. Unsa din ang quartan miss? Balik-balik ko yung hangtod ni memorize. Kinsa man tong 72, kinsa 48. Quartan. 72 quartan. 72 quartan. 48. Tertian. Yersian. Ano sila ha? Okay, diretso na ginako tan-awa gud unsay naka-difference ani ni kinsa ganina siya miss si malariae. Awa ko ni ihang cytoplasmic band non-amoeboid. Tanawa jud i-note jud tanawa gud ha ing anig forma. Di ba ganina kay ring form pa man tong word na bungkag, di ba? Bungkag currently. Tanawa jud ha. Di ba? Si ani pa amoeboid cytoplasmic ring pa. Linginon pa siya. Tanawa, si amoeboid paghapon pero kaning malariae ha ni ang malariae kay siya ra gyud nay nag Void. awa. Band na siya. Band. Di ba? It's a band. Dili na siya circular kay katong uban ana man ina di ba ana di ba? No. But this one kay band mao na iyang differentiating characteristics sa malariae kung naata sa GEMSA stain nga slides. So non-amoeboid ang developing trough niya kay non-amoeboid and mo ni kuan. Another description here falls kay niingon tong ganina rosette arrangement karon kay rosettes or irregular clusters. Nganong rosette man jud ni nga pwede flower na lang unta no? Amis. Di ba flower naman ta na ana flower. Rosette pa man jud. Di ba? Kung rose good kay dapat ana ang rose, di ba? Then ana then ay ana di ba? Mo na rose. Then sige na lang, mo man ilang ingon. Rosettes or unsa man irregular clusters. Pero kanigi irregular kay ang clusters, oh, di ba? So somehow di ay pari-pariha rosette arrangement si kinsa ganito ovale nya si malariae pod. Pero nag-differ sila diri sa developing Protozoid kay band man ang unsa man cytoplasmic band, di ba? Amoeboid man ganina, amoeboid cytoplasmic ring man ganina. Atong uban, siya ra man jud ging ani guys sa malariae, wala jud. And then aside from that kay tan-awa iyahang parihara man gyapon rule basta central then eccentric kung
Nasa, Okay. di ba? Kaya kung lalaki, yun na siya, may central, kabantay, central sa ilahat, pero kanya siya kay, pareha ginag-rule. Kaya mas dako-dako lang yun. Pero kabaw dyan ko, ika-exam, kidili nga sa na sila ka-identify. Pwede. Kasi gitapad na dyan ko na. Nasa naman ta sunod? Malaria, no? Malaria. So, there are ita ni malaria. Nagandaghan na pa ng storya iya, ha? Ano siya? Ayaw kalimot nga si malaria ay mature na iyang gusto. Ambot nga ni siyang ganahan siyang tiguang. Wala sa kasi nakabasa, wala ko kabango na ganahan siyang tiguang. And then since mature man ni siya, these cells can no longer unsa man enlarge or distort, di ba? Ganina no ragged cell walls no, kay mga baby pa man to, bungkag, malaria gig, grabe ka bungkag, di ba? Pero kani siya kay mature naman guys, so kani nga RBCs, they can no longer enlarge, they can no longer be distorted. Kaya ang mature RBCs, ang cell walls are no longer pliable or deformable or flexible. Kung magkatiguang, di na ba yun ang flexible, di ba? So, wala changes sa iyang cell walls, sa RBCs. So, nakasabot guys for your malaria. Yes. Okay? And ano pa may important kani ang ring form kay 1,6 RBC. So meaning gamay jud kay ni siya og ring forms. So pareha ganina i-divide imong diameter sa RBC og unsa man kadaghan na 6. Di ba? So 1 2 3 4 5 6 di ba? Then ani ra day kada iyang ring form. So di ka mag-expect nga ang ring form dagko kaayo ha. Depende na siya sa iyang unsa man measurements. And then next guys, kay unsa pa may important kato oval band or bar shape ang iyahang developing trophozoites. Ayo jud nakalimti kay ako na nagidretsyo. Dayon kani. Maura na yung pinaka-important nga parts dala. Ug ang iyaha lang kuan siguro dots. Sige to yung mga dots. Guys. Kinsa gani nga Zeeman's dots kani? Zeemans. Zeeman's, di ba? So asam na siya sa cytoplasm, dust-like dots. Diba? Katong mga murag tulbok-tulbok or saba na siya. So, balik ko ha, miss, kung ang RBCs ano nga gi-invade, miss, kaya nag-start man naman ta sa mga young forms, mature na may si malaria. So, wala na lagi to ha, dili na maka-adjust, dili na maka-deform. So, nga nakabati ba? So, balik naman niya siya. Because P. malaria passes through the ring stage quickly, dili ka kakita sa ring stage or sa iyahang early trophozoites. I-highlight na siya nga part kay imo na yung rule niya. And then, asa man? So, ang usa day pinaka-commonly makita na mo miss ang frequently encountered or ma-demonstrate sa atong gem sustain slides ang trophozoites and your immature and mature schizons. Ana lang. And then, unsa pa man, kani, dapat you should know this. Balik ra kita, thick blood smear, gani, confirmatory or species identification or speciation, pwede sa tingana, or how about your, dili, ang thin, then ang thick kay for screening. Okay, balik ko na ko ha. Sorry, ako basa good kay thin, nabuin na. Ang thick guys, for screening na yun na siya, pero kung maingon kag identify na ta based on species, mag-confirm na ta, that's the time to use the thin blood smears. Dili gyud mo makalimot ani. Diba? So pareher na sa katong yung gi-perform nga aging ato. So unsa ganito miss, dermal puncture, skin puncture or EDTA nga blood. And then miss, since your P. malariae kay mo infect gyud og mature RBCs kay unsa naman na? Remember due the fact that these RBCs can no longer expand. Di mo sila flexible, di mo sila pliable. So mo na these cells can no longer, there's no more this cellular distortion or enlargement. So, kana lang. So, instead, mao gani ang reason ni form na lang siya bands para ma-maintain niya ang iyahang shape. Diba? Sa iyahang developing trophozoites. So, mao to yung reason nga nung na-band na tong iyahang developing trophozoites. Diba guys? Na siya reason kay di man siya maka-expand. Di naman siya pwede ma-deform. So, para murag na mag-support niya, butang mag-band. Diba? Kasabot ani guys? Yes. So, lahi man na reason no kay mas ma-remember na to. And then let's go to your kanisha quartan or malarial
Pwede sad siya malaria. Murag amaw, no? Guys, malaria. Diba, your quartan malaria or your malaria, yun na siya. So, yan na siya ka-funny. Pero the good thing with this one, there are no relapses because dormant hypnozoites are not associated with your malaria infections. Huwag hindi ka kaingog benign, hindi sa kakaingon og malignant. Samot, hindi ka kaingog malignant. May nga kag malignant, jud na siya guys, kung naalagi na hypnozoites. Diba? Kaya di ka sure if in the near future kay mo kalit man kadihag na yung reactivation, diba? So, after 10 years, nga na pa kadugay. So, I hope guys there are no known relapses. Wala true relapse. Like, for example, maayo na jud ka. Di na ka masakit balik. Pero sa malaria, rasad. Pero kung lahi na po yung species, masakit na po ka. Kasabot guys, muna yung gimin, there are no known relapses because dormant hypnozoites wala may dormant hypnozoites sa malaria. Asa ginang mga dormancy, dormancy, adto na sa falciparum, di ba? Okay guys? Okay? Sige. Next, we have your Miss, na may question, Miss, ba kung ato may Palawan, Miss, or mga areas nga kanang sa na endemic ang malaria, mag-unsa may prophylactic therapy lang, manginom ra mo chloroquine, primaquine. O tanan sa doktor pila kada ganay yung imnon ha, basig masubraan pod. Pinaudyo to sa una guys sa Channel 7 nga reporter gani siya like kanang feature nga style ba dili kanang report nga kanang weather or everyday nga news. Kuanto siya kanang mga maragig sa din kung tanaw TV good si kinsa yan ng Cara David nga nag-style ba? Then niadto siya pero lalaki to siya and then he went to Palawan. What happened to him guys? Kaniadto man siya sa forest. Like pila lang ka 2 weeks or 3 weeks ni develop siya symptoms din namatay jud siya guys. Wala man siya nag prophylactic therapy. See napaako siya limok lamok dito. So imagine ha, ing anak ka fast ba, like kanang you're not expecting and then it happened. So somehow more na isa lang GMA ato kay ilaha ba yan ang tao, ilaha ba yan ang worker niya, wala nila na protect ba. Kay kung tama jud mo utok inyong gisend dito ang tao kabaw man mo endemic na nga area. So sala to sa ilang company nurse o sa ilang company doctor. 'Di ba? Kay nga nung unaware man sa may nga dapat aware man gyud sila ing ana. Mo deploy man sila tao. So kamo ha, so mga ganahan ba kay mo magsuroy-suroy. Ayo kay sobra ika explorative. Okay, we don't know, you guys really don't know. So kuan ta better kuan ta kanang vigilant. Kay kamo baya kanang kay explore na mo ato ta nara mo sa dagat mo ato jug mga forest kay mangita jug mga unsay makit-an da. May mapaakan ragbitin. Lahi mang malaria man. 'Di ba? So, I hope you get the point ba, ha? Kay caution lang kay karon summer ba ano? Kay nara ba tayo estivo autumnal malaria later ato na matouch. Hapit na gyud na niya. So kanilang, can we answer a quick quiz 610B? Unsa man ni siya? Ring form. Kay ngano gay it will pass to this stage. Unsa ganito yung ganina? Because, once ganito, your malaria passes through the ring stage quickly, maong dili ta kitaan na niya. So, once again, ang ring form, early trophozoites. Diba? Yes. How about 611? Say na ka na guys, mga dots word na guys. Kinsa ganitong Schuffner's dots? Duha na. Vivax and ovale. Ano ba yung ovale, man gina siya, diba? Diba, bayot lang yun mo ha. Sorry, ang takdan mo sa maestra, bayot sad. How about Z-mans? Your malaria. Ba, si Morer? Si Parum. Parum na lang yung answer do. Parum. Si Parum. Hello. Kanya siya be. 612. Shadow, common sense. Science and prevention. Kana. Sayang ana ang sayang ra kaayo ang board exam. Sayang ana ra pangutana. So kamo nag-hair on a bun man mo, malaria gihapon ta na, di ba? Bisag ato pa nang gi-wear atong hair nga up. Unsa day kanang stimuli daghan sa lamok par doolon ka.
Di ba nga nung uban daghan kay lamukon nga pagkatao aside sa blood type. Ayaw ko apil-apil sa ng blood type unya sana. Doolon ka sa lamok because you are init, number 1, and second is taas ka og CO2 level emission. So kung daghan kag CO2 or mas init ka compared sa ubang tao, mas doolon ka sa lamok. So kinsa na nga lamok ka? Dengue, Anopheles, Culex. Di ba? So moduol gina nimo, ha? Mao gani kung bahoon ka, sorry to say, bukon jud ka. Kanang singot nga wa na uga or something. Si Otto man, di ba? So doolon jud ka sa lamok or mas init lang jud kag lawas. Kay temperature gradient man na ilahan ning operate na sa temperature gradient. So mo na kabaw mo kabantay nga na uban nga gipakpak naglamok niya ikaw wara ka gipaak. Nga sige kag katawa-katawa nga ano di ba kung lamok nga ayun tan-on sila nga ha gipaak lagi mga ano, di ba? So ang answer ana kay CO2 levels and your body temperature mas higher compared sa others. So karon kabaw na mo ha. Nga sige maligo-ligo sa taoy manghugas sa tag mga unsa di ba? Para di ta daghang bako. Kay kung bakoon ta mo duol jud na sila. Diba? CO2. Namta ko yung mga videos. Ako na lang ning ipang ko anang videos. Bahala nagmana yung para i-send ko na ninyo kay nga naman para sa yung board exam po kon. Charot. So let's go to your ako no advance mag-isip no. Of course, unsa pa man use ninyo para yung pasaron. Meaning ana jud. Mga nung eskwela ta kay matap tag board exam ako man ta. Dili lang ng karon ra atong gising. Sige, let's go to your MTM. Manata sa mga BTM. Manata sa QM. Diba? Nanata sa MTM. Unsa nang MTM is malignant tertiary malaria. Actually, it's malaria. Kita Bisaya ra gyud kita ay malaria. Diba? So mo na siya si kinsa ganitong is autumnal malaria pod ang other name ani niya. Asa na miss dara ay kani? Nganong is autumnal miss because unsa man na mo naa siya late summer and early autumn. So siya may autumn tayo no. 'Di ba? Late summer dayon early autumn. So kana siya. Kay nga no day miss kay ang mga anopheles nga mga hinampak nga mosquito mag-require sila warmer months for reproduction. Di ba ganahan sa sila init-init oy kamusag kamura day ganahag bugnaw ay init, di ba? So para maka-reproduce ang mga kamatay nga Anopheles mosquito, actually I hated this kay I have seen a patient die from malaria gyud. Luoy kayo. Yes. I remember Bata pa, miss? Uy, tigulang na siya. Like mga 40s. Then na malaria jud guys niya. Uy, nangalagas ang buhok basta. Naging shinks. Uy, then kanaging abi na nimo gilantan ra kag normally pero nagmanifest jud to siya atong mga paroxysms. And with the urine nga kanang more Coca-Cola. Kana mao gyud ni falsiparong black water fever, di ba? Malignant tertiary malaria. So kana is autumnal and kani siya naani siya has the ability to produce acole forms with as well as slender variation. So ang acole and applique kay common niya pod na kay acole forms possible sa iyang ring forms. Miss ang mga acole and applique kay asa na makit-an? Adora gyud na siya sa iyahang unsa man ring forms. Okay? Kasabot? Acole or applique. So kasabot guys. Mayor. Na si Mayor? Mayor. Wala si Mayor guys na Mayor. Wala, miss. Ay wala. Okay, mapaingon ta kog ina sa guna ang biten nga kadiyot sa ba kay lecture pa ta. Excited po ni sila oy. Ina sige. Bantay lagi ka muna. Ito. Sige, jud kadiyot sagod. 'Di ba? So balik ko ha. Black water fever is autumnal malaria, and subtertian pwede sad or MTM, malignant tertiary malaria. So mo na siya. Then acole and applique gani asa to kilid sa outer edges sa margin sa imong RBCs. Common ra gyud sa ang mga ring forms adto makitan sa kilid-kilid sa RBCs nga gi-invade. Kasabot di Bisaya na jud para masabtan. Dili na pinang-OA nga Englishon pa. So you got the point?
Ayun. So, kana siya. And then, developing trophozoites, na siya, kani siya. Typically consists of 1 or 2 rings that possess heavy cytoplasmic ring. Awa ang picture later. Makita na niyo siya. And then, diretsoon ako diri ha. Ang kanigong walang kamatayang board exam question about the falciparum. Kani siya. Characteristic sausage or crescent shape both sa iyang micro and macro gametocytes. See guys, na kay sausage or crescent shape just like sa imuhang. So miss, ang duha day miss nga sexual forms niya ang macro gametocyte kay sausage or crescent shape na sila. Yes, pareha ra gyud na sila guys. Sila ra gyud si falciparum ra jud ang magmanifest og unsa gani crescent or sausage shape. Miss, pakita daw may anang crescent or sausage shape. Mo niyan gimin guys. Di ba dili siya mura crescent? Di ba kung crescent sa moon, ang anak mo dyan na, di ba? Crescent, di ba? Ambot nga nung na-crescent, ninila gud oy. Upan. Para na ko, pwede siya banana, di ba? Banana, pwede. Pwede siya sausage or hotdog, di ba? Uy, nalain na magka-drawing. Porker. Nakayaw. erase. Diba? Ganahan ko rin usay na minaw pa siya. So, guys, nigawas ni sa mong board exam kay ni Anna Regid siya, what a species of your Plasmodium exhibits the crescent shape or sausage shape nga unsa man gametocyte. Ana ra iyang question guys. So, check na dayon ka. Ay, diba? Katong mga unsa gani? Imuhang mga banana, diba? Pwede ra siya bunch, diba? Kung daghan. So, kani. Ang uban na ba dyan nakabasa kog book nga hotdog dyan gibutang. Ko grabe namang yung sausage ani. Oy. Sausage hotdog crescent shape, 'di ba? So nagets na na. Aw gutong uban dili kaayo no, but kani jud siya ang macro and micro gametocyte. Naa say uban sad. Oh, very good si Sir Vincent. Naa say boat shape daw. 'Di ba? Boat shape. Banana boat. 'Di ba? Grabe naman jud banana lang jud no. So unsa to? Hotdog, crescent, banana, 'di ba? Sausage, boat shape. Kana siya rin marong gani mo na pang butangan jud ta mog malaria. Kana say nakasabot na ana. And then with your falciparum guys, balik ko na ko sa taas. Ha. Ayaw, bugit pen na sa chuchu sa mukha man yung Sir Vincent. Uy, ikaw na lang. Nay sa mukha sa kilid no. Kalit na ni siya kabalik. Asa makagikan? Lalagi ka diyan sa ha. So, dara guys. Ani. More na kung tayo no. Ani. So, imuhang falciparum kay it can infect cells of all ages. Man kung giingon mauging pinaka-severe, pinaka-malignant, pinaka-bati nga infection happens with your falciparum dili. Mature ng malaria. Actually, pangutana diri guys. Di ba malaria mature man na nadaan. Kani siya infects cells of all ages. So kani si falciparum. And then C, normal size, no distortion kay well, depende kung uyang nga form or mature nga form or adult nga form. Pero kani guys, ang inyong i-remember jud ani na ani siya duha ka configuration sa iyang chromatin dot sa iyang ring form sa iyang early trophozoites. Inani siya kabantay mo anang ang ring form ing anig style. Murag smiley. Duha iyahang chromatin dot dayang cytoplasmic ring, di ba? Ang common nga ring form kanima no, normal. Mo ni siya, kasi may tawag ana niya miss, the headphone configuration ang kani. Di ba murag headphone no? Ana ba? Guys, mo ni ang headphone configuration. Kani ba mo ni ang gimino dara o? Duha ang chromatin dots. Kasabot ana. So mo ni naka actually ha, sa una kakita ko kadaghan yung ani di ko katel kung unsa na siya. Mo na ra ko ring form pero nadto na tawag the headphone configuration having two chromatin dots. Di ba unsay color aning chromatin dots? Dapat red, di ba? Dayon blue ang cytoplasmic ring. Di ba? Or cytoplasmic circle sa imong JAMSA stain. Okay? Kasabot guys? So balik ko ba sausage crescent hotdog or boat shape or banana shape kay naa sa imuhang macro and micro gametocytes. Okay, so clear on that. Ilang maka-answer lagi kita ani.
So danawa, guys ha, palihog sad ka na memorize the number of merozoites nga naa sa sulod ha. Guys, wa jud la ito mga liso-liso nga naa sa sud sa iyang rhizomes guys, mga merozoites ra gyud na. Ihapon na, miss. Okay, naa man na siya rule nga 8 to 36 for your unsa man falciparum, di ba? Di mo sa parihag number. Oh, di ba? So that's another way for you. Dara guys, iyang actual nga unsa man ning letter E guys. Macrogametocyte. Tanawa good mo ni siya. Di ba? So asa man tong murag banana miss dara kani. Then awa na hiwi guys siya no. So mo na kani. Okay. Mas nindot pod karon ang kanang dara ay mong headphone configuration guys ay this one. No, murag smiley. Ana or kung gibali, bali ko na lang jud nato ana headphone, di ba? Wala siya. Actually guys, wala ni sa among time ning headphone configuration. Wala ta ganyan no? Wala sa bati ako. Ikaw bubutok ko karon tubo sa kuha. Bumuglang ko jud ko. Dili ko na ko mga hoy, maka-remember ba jud ko giingon sa maestra? Na wala giingon ay kabaw. Papangutan untong maestra, di ba guys no? Nasa kila na siya. Nasa likod. Sige, drawing. Sa mukha ni kanya siya guys no? Last ka na jud. Ikaw na ingon bin kagapoy nako. Ano hilabtanon diri guys? So asa naman tadapit guys? Awasi mawagtang ta. Lakaw good ato dito. Ganahan pa mo na may kuyog nga metek pareha ninyo? Ana ka nang tiga-check. So balik ko bisa. Ay kabahan mo yung thick no, di kabahan mo sa thin no. Yes. Ayun na siya. Manakabahan na taan na. Unsa gitong hypnozoites? Kailangan po nimo balik taan ni be. Right. So misa malariae o falciparum walay hypnozoites, no? Hypnozoites are not produced in the liver of patients with falciparum infection. So wala po relapse. However, na ay recrudescence. Di ba buang man siya pero actually ang rule ani ang recrudescence by associated with the presence of hypnozoites ni libro ba na contradict na gyud sila guys. Basta lang guys ang remember basta falciparum kay that's the worst of all. Kana na lang gyud. Pila ka years na. Kana siya. Yung period. No man to 10 years gibutang inyo. Pila daw ka years kadugaya ang kanang reactivation na mo with 10 years. Nga wala ra ka okay ra ka nikalit lang. Di ba? And then take note guys that your falciparum will invade 50% of the RBC population. See, half sa imong RBC population. And what will happen ani? Diba? Grabbing clogging and everything, like clumping. So mag-ali, so grabbing ischemia. And dara tong akong giingon nga estivo-autumnal. Ngano gani guys nga estivo-autumnal? Kay late summer, early autumn. Kay dara tong mga lamok lagi mag-reproduce during the warmer months. So, siya. So abi na ko no, ang lamok ito ulan-ulan lang no, pero mamili din ni Anopheles, ganahan sila init. Sana all Dengue. Zengay. So dara. Asa ganina miss tropical and subtropical, and also we have your black water fever, the much awaited black water fever or your MTM, malignant tertiary malaria, because guys kani siya. And it can last for months to years, and then mag-start ka more kag HIV, more kag COVID, flu-like symptoms. Then nag-chills ka and fever, diarrhea kana siya, nakay paroxysms, and then hence the name malignant tertiary malaria kay more siya parehal gani sa imong mga malignant infections, pareha sa imong mga cancer. Murag lain naman nga sakit oy. Pero malaria ra di ay. See, balik-balik yun na ha, the most deadly form of malaria in untreated patients. Kaya nga no gani, ako dyan yung ibalik istorya ganina because all ages of RBCs are invaded or infected. And then, see, 50% of the RBC population are unsa man involved here. 50% ang gi-invade. So, you have this very massive amount of toxic cellular debris and capillary plugs. Nga naginay plugs, mga gang, kay mag-agglutinate, mag-clumping ang mga red blood cells, di ba? And then, napadyo kay kidney involvement. Mali kung yun kay ang urine,
na ay hemoglobinuria. So ang color na lagi brown, 'di ba? Brownish. So di mo makuyawan ing ana. And it can lead to acute renal failure. So mao na siya. So nga question lang gud ani guys no kung wala kay mo answer sa board exam, force na lang falciparum inyong answer. Buing man si Miss. Ay kabaw naman sila na. Thalassemia, Duffy blood group negative, upuan, G6PD, resistant. By box man po. Kasamo ka, Jud. There, guys. Naadi sa mukhang diri, no? Sa putong, Jud kong nimang hilabot. Kung ba, Jud ko nang hilabot nimo? Sa guys, no, annoying na siya. Asa naman tadaba? Arin ako babe siya, guys. Ako ganahan, ani. Asa na to? Ito, as you Renway. So, what age of RBCs does falciparum invades? All red blood cells. Ano yan dyan na siya. So, All red blood cells. yun sa may classmate ninyo, ba, nga bisag mga bata pa or tiguang na mo patol, mo na yung falciparum. Di ba? Tama Nasa may classmate niya, ganyan sa mga baby, mga high school ang gusto sa mga buing. Di ba? Ovale o viva. Pero kung ganahan lang, mature lang yun, kuan, sige, ganahag maestra joke, mo na, malarye. Diba? So, Miss Falciparum, makitaan po na to sa United States. Asa ito, tropics, diba? False. So, kani, black water fever, guys. Unsa man na siya, maunsa man na. Diba? Na ay hemoglobinuria, diba? Unsa may color, na ay hemoglobin ang urine. Diba? So, na ay dugo. Not the RBCs themselves, but ang breakdown products, di ba? Ang hemoglobin. So, na kidney involvement, pwede sad. Dayon, ang saman, ma-destroyed ang mga RBCs. Yes, lysis. Mao gani, na-release ang, guys ha, ang hemoglobin, kung wala nabuto ang RBCs, wala dyan hemoglobin. So, meaning kung nabuto gay ng red blood cells, di ba kay na-release ang merocytes, so dito po na-release ang hemoglobin. Mo to nasa siya hemozoin katong brown pigment, di ba? So, kanya lang. Diretso na ko kay Babesia microtiae, ha? Dito siya. Ay naman tayo. Apicomplexan parasites. Kuyog man sa Plasmodia and Babesia, di ba? So, asa ganini siya? Babasial organisms kay seen as a first sa Texas cattle fever or the red water fever. So, dili ni siya sa humans first na discover but sa cattle production industry sa mga baka. So, dito na nakita. And we have the, unsa gani, kaning, dara. Two babasial organisms most commonly isolated are your microti, or karon ang bag-o nga name kay Filaria microti. Microti. Diba? So, kana siya. Miss, unsa na dyan important? Diretso na nako ha. Wala na yung pa-churva-churva. So, ang commonly encountered forms ani niya kay trophozoites, resids, ug merozoites. Duha ra ni siya, guys. So most commonly encountered nga forms in human specimens kay TM, trophozoites and merozoites. Sa dito ang troph ug ang merozoites. And then guys, unsay usually good nga ma-observe na to ani kay ang unsa man nani siya akong gipangita ang asa gud to dapit ang Maltese cross nasa likod. So, dara. Basta Babesia microti, diretso na lang yun ni na ay Maltese cross. So, shape of a cross resembling a Maltese cross. Asa ginamis, gipotol dyan ni mo misaga dali. So, dara. The merozoite resembles 4 trophozoites. So, ang gaporma de ay sa Maltese cross kay ang merozoites. Nga murag na attach sa ilahang chromatin dots. So, somehow, kung na kay drawing sorry. Kado guys, ano niya mo follow. So, kung ang gimin anak niya ba yung ani? Dahil dara ang macroprotein dots dire. So, anak na siya forma. Actually, ang Maltese cross good kay anak man na siya guys. Kana kita mo ani. So, di ba? Kay mo ni gimin ani siya ba kani dahil mo ni gisumpay na sila. Diba kay ang si Maltese cross jod asa man ang Maltese cross ani ang kaning gibali ba tanawa gud akong koloran ha kani ba
So ang kaning wala na ko gikoloran mao ni ang gimin dara. No. So ang forma jud ay ni Maltese cross miss kay unsa di ay? Di ba unsa ko nagpag-drawing gani? Hasta ako nalibog. Kana ra good ana. Din ka na naing anak ba? Dili man jud nga cross nga ing ani nga na sa inyong RIP mga amo man. Kanaging cross nga murag anak-anak forma sa na ay kani ba? Oh, lagi. Malay ko ko. Anak ba? Kalisod pod mag-drawing sa pen yatish. Kita mo ng cross nga anak ra? Yes, miss. Anak ra kanira gud ang gikoloran o kanira ha kanira nga parts. Nga na maglisod-lisod man ta guys. Di ka apoy na ko. Dara o mo. Dara o. Kani ba ang ani? Di ba? Ano siya? Dara ang actual jud niya nga Maltese cross, di ba? Di ba? Dili jud ni guys kani mo gawas jud ni sa inyong bakte, mo gawas ni sa inyong si tawag ani para na pa jud sa blood bank si Babesia microti. Wala joy laing Babesia microti nga mag Maltese cross appearance guys ni ang form day ang responsible sa formation sa Maltese cross kay ang iya ding merozoites. Diba? They're a shape of a cross, so kana siya. So merozoites undergo binary fission in the human host to produce more sporozoites. So for example, unsa jud ay actual anak niya miss nga unsay tawag ani isa ha. Ano man ni siya nga photo la may akong Chorba X. Nga naman na ba? Ay, nga naman na siya. So, di ba, oh? Babesia microtina Maltese cross. Awa, guys, ma-disappoint mo sa image, no? Ay, inguna. Dili siya nice, no? Nawa. Ing ani ba? Guys, tanawa. Ing ani ba? Mo ni yung gimit Maltese cross sa Babesia. Dili nga to ka-perfect. Diba? So, kagets mo? Yes. Diba? Ay, over na sa kining kaning nga mura nag-chromosome. Chromosomes. Grabe sad, oy. Atik na masad na, oy. Kita ko. Lagi tinood. Nanay, mga way sa likod na lagi tinood, lagi. Wonder ay. Kapag ganyan siya sa ka, uy, student ka, mga pinapil ka, ni ba, tanawa guys? No? So, ang mga merozoites din nga, kaning mga nasa ilang tips, ang mga, sa ganito, oy, chromatin, that's, diba? Sharo ha, kung naani sa exam, mazi, makalimot gihapon. Ayo. Oy. So, more dyan na important na, ayun na i-memorize din ang nana sa taning tics, no, mabalik na tong Exodus, no, ka-remember? Exodus capillaris, karon na siya species. So ang na-transmit di ay si Babesia microti ay kay gikan ni infected tick si Exodus capillaris, Exodus species. So magkuyog ra gyud na siya mo tong katong unsa to atong gingon gani bullseye rash. Bullseye rash. Ayo. Oy. Guys, imong bullseye rash ba? Pilo na lang kay sa ni tawag ani basig. Di ba dara o? So klaro kay no? No. Ingani ba? Bullseye good, di ba? See? And that Lyme disease. More na yung relevance man. So kasabot guys. Sabot, miss. Sa atong school ba naon ta internet no para din natay pero dito sure gonna i-search. Reklamo na jud ay. Di man ang students man akong gimin nga sila po ng paspas. Dili ni mga neta sa school unta ba. So unsa ganitong katong Maltese cross miss gani siyang si Maltese cross mo tong asexually budding nga form sa merozoites nga attached together sa ilang chromatin dots. So mo to ang imuhang Maltese cross. So nakagets ana guys? Yes. Okay na ta?
Sige. So, that's the end of it. So, ato lang ansiran dapit sa man ta mag-answer. Ansiran na to. Sige, ansiran na lang na to para sure. So, mukha na sa danin yung Sir Vincent. Oy, sige na. So, babesiosis is characterized by the following except, ang sa gani, wala man na siya, kabantay mo siya, ray, wala, di ka moingon og every 48 hours, every 72, di ba? Okay? Wala man siya periodicity, wala siya paroxysms. So, wala siya fever, periodicity. So, may yung answer, anak. And next, guys, answer na to, the pizza. Ay, na siya. Wala ko kanilang. This one, infective stage ng diretsuta of your Plasmodium parasite and Babesia. Kung sa may infective, ani? Katong gi-inject ni mosquito ganina ba, katong naingon ko sa humans nga uninfected. Sporozoid. Sporozoids, very good. Sporozoids. Next, dormant parasite, katong naa sa hepatocyte. H gihapon na, guys. Hypnozoids. Hypnozoid. Diba? Kani, vector ni mo. Diba? Axodis. Ayo, ang take money siya. Ang take money para sa imong Babesia. So, kani siya si Anopheles vector. Diba? Kaya sige ng glucina na to, guys. Glucina palpalis. Tychoides. Unsa pa to? Katong kuhan ka buok. Asa man ang mga glucina? Unsa din na siya? Kinsa matong sandflies? Trypanosoma. Flies. Yeah, trypanosoma. Chichi fly. Diba? Trypanosoma. Yes, naminaw pa di ay salamat. And next, Dara. Kani mga germ sustained na to unsa may answer ani. Ayun na lang na siya. Diretso sa tadiri. Sexual reproduction of Babesia species happen sa asaman. Dili man nila mo Tick. sa tick kaysa imuhang Plasmodium asa man mo happen ang sexual reproduction sa stomach ni Lamok. mosquito ni lamok. O di ba nakasabot di ay salamat sa pagpaminaw ha. At least wala sayang-sayang sa laway. Next we have the kani katong mga rosette arrangement niya. Schuffner's man guys. Si Ova. Kay duha man to ka rosette no, duha ka rosette no. Vivax and Ovaling. Pero Schuffner's man. So ang answer ani kay Dara. Vivax and Ovaling. Si Ovaling. Kaya tanawa ang rosette kay si Vivax wala man to nag-ingon nga na siya rosette, di ba? Ayun siya ka-atik sa questions. And then how about kani siya? Kani Zeeman's dots. Katong nag-form og kuan, band form trophozoites 72. Malariae. Malaria na siya. So kani next. Babesiosis man guys, pareha ra sila kuan guys, tambal na ay queen. Basta na queenin guys, mga queen, Plasmodium or Babesia species. Basta na queen, mauwi na ilang tambal. Okay? So, I will leave to you na lang ang inyo na lang yung part na tanawon ka to ng other miscellaneous species kasi nanadjud ko sorry kay kaysa ako nanadjud siyang i-end kinapod ko other appointment pod. So, please give your best tomorrow. Ang basahon na ginin yung libro pod sa for our more sa pito kay kaning si Elizabeth. Okay? And then, ang submission sa inyong mga kuan, ayaw lang ugma, Tuesday na lang yun, ha? Para diretso ninyo i-submit sa ako, dili niyo i-submit sa uban para naay mo receive kay malibog na ang teachers. Then submit lang yun sa dapat i-submit. And then ang grades ana mga Tuesday or Wednesday ta ana ha. Tuesday night siguro or Wednesday. Kay dili ko pa maka-scantron. Diretso sa inyong exam ika Monday. Depende pa na kung naay nagamit or wala. So kaning kamot. And then, presence of mind, ayaw pa-atik sa inyong mga, kung first na yung instinct, mauna na siya, ayaw sige ilis og answers, please. And read instructions. Ha? Okay? Yes, And, Scantron, miss. so, anita ha, tomorrow kay 8 to 12, dayon 2 to 5. Ana lang. And then, ako lang hangyo sa yumog adto jud para dili ta mapulihan. Okay? Mga 7:30 siguro, 7:45, dapat na namo dito naglingkod kay para kung may maabot, dili na mo pahawaon, pahawaon mo nila. Diba? So, kana lang ha. Okay guys, fighting. Miss Scantron ang gamiton, miss. So, ano niyo siya for your P2, ang lecture kay Scantron, dahil ang lab, wala ra. Pero kung compre gani, Scantron na tanan, laban lang.
So, ingana ra siya ka-simple. And don't forget your assignment lang. Ang assignment lang dyan i-pass ugma, please. Kato akong gihatag pag yesterday. Ha? Katong by group. Yes, ma'am. Yung kalimot ang by group para ma-check na to, para ma-record na to dayon. Okay? Okay? Yes. So, Bi, patanaw sa ko, Bi, kay screenshot na to, Bi. Bakit mo dyan? Kasama pa ni Sir Vin sa mga pila-pil, should siya. Kadiyot lang kaya itong screenshot, ha? Naman po ni effort ning nakadinhi, di ba, no? On lang kambi, kadiyot rajud kayo, ako ray ko ang screenshot. Ako'y paki sa inyong background, Jud. Basta naan lang kay para sure kung nanit tao. Hindi ko ba mag-watch ka sa akong style? Ay, sa mukha kay katang di na yung... Hi guys, and thank you for joining and God bless tomorrow. See you tomorrow and reminder ha, pag inom og Centrum karon tonight para mo matataugma. Di mo kapuyon or sangobion pwede. And then ayaw too much ang coffee. Advice, ha? Kaya kung magkape ta ka ng makulbaan, magudta. So, kana lang. Fighting. 'Di ba? So, no, ang mga dagway na makita dyan mo nagtuon. So, I hope maka-answer po tomorrow. God bless and see you all. No? Gabin si Julia, no? Sad na kayo siya. Anay na mong eye bags, no? Mura na naog ka nang sa macrogametocyte nga banana or kuan sausage. Sige na, and goodbye and God bless. Sige na, kaon na. Di ko mo leave kung di mo leave tanan. Sige. Pagtuon na. May pa si Miss Kilap o Kilapan. Diba? Thank you po boys for joining. No? Mga buotan po ninyong boys, girls. Goodbye, Miss. Bye. See you, Ace. Thank you, lovely. Diba? Sige. Kinsa man ni si Kathleen. Uy, na may uyab. Kinsa man na si Kuan. Sige, pangalan niya. Kaila. Miss Kitong, tapos na po. Diba? Asa naman niya siya? Bensulan, diba? Huy, magtarong ha. Lijay. O, itulo din as nakabuok. Sige, pariharag space. Jory, bye na, Jory. Sige na. Kanya na to. Tuning uban babas na to. Di kayo mo out. Ang pang-attendance o ni ila. Di ba, Ace? End pa. O, ibala.